Morning class. Our topic for today is about congruence in Z. So I'm your teacher, Chris. Okay, so in here class, we will discuss about congruence classes, modular arithmetic, and then the structure of the Zn. Okay, let's start. Okay, the book that we're using is this one, Abstract Algebra, An Introduction, the third edition by Thomas W. Hungerford. So start 2.1 congruence and congruence classes. So we are now in the chapter 2. So we're done with the chapter 1, which is in the first video. So pwede nyo tanawin dito sa first video. Then the title class is Arithmetic in Z. Okay? So the concept of congruence may be thought of as a generalization of the equality relation. So two integers a and b are equal. So that is a equals b. If their difference is 0. So a minus b is 0. Diba? So a is equal to b if a minus b is 0. So equivalently, if their difference is a multiple of 0. So, a minus b is equal to 0 times something, or 0 times k. Diba 0 times k is still 0. So, siya, difference is a multiple of 0. So now, if n is a positive integer, we say that two integers are congruent modulo n if their difference is a multiple of n. So, here na. Difference multiple of n na. So to say that a minus b is equal to nk for some integer k means that si n mo divide kang a minus b. So divides a minus b. So we have this formal definition. Okay. Let a, b, and b integers with n is greater than 0. So then a is congruent to b modulo n, written as this one. A is congruent to B modulo n. So, 3 lines ni siya, class. This is different from the equal sign. 3 lines ni siya diri. So, di lang siya kayo maklaro. So, provided that n divides A minus B. So, example number 1. 17 is congruent to 5 mod 6 because 6 divides 17 minus 5, which is equal to 12. Tama na? I-minus gani ni class is 17. I-minus ni 5 is 12. So, si 6 mo divide kang 12. So, divides A minus B. So, muna 17 minus 5. So, that's it. So, similarly, 4 is equivalent to 25 mod 7 because 7 divides 4 minus 25, which is equal to negative 21. So, pwede na po ka sa balihon ta ni class. Pwede na po siya 25 diha is congruent to 4 mod 7. Kaya 25 minus 4 is 21. So, 21. So, 7 divides 21. Okay, now 6 is congruent to negative 4 mod 5 because 5 divides. So, 6, i-minus nato ni si negative 4. So, 6 minus negative 4, this becomes plus. So, 6 plus 4 is 10. So, that's the answer. So, 10, di ba si 5 mo divide kang 10. Okay, remark. In the notation, A is congruent to B mod N. The symbols, kani siya, to local lines, para sa congruence. And mod N are really parts of a single symbol. So, pwede na po siya nga niyon class. It itself, by itself, is meaningless. So, kani siya A, kani siya, tulo lang kabadlis B. Meaningless ni siya class kay wala man takabalo pila si N ani dire. Okay. So some text write kanisha. A is congruent to B, then na N dire sa ubos. So meaning na mod N na ni siya. So instead of A is congruent to B mod N. So ingani ang ubang books pero atong gamiton kas kay kanilang gid siya. So although this single symbol notation is advantageous, we shall stick with the traditional mod N notation here. So sa kaning mod N natong gamitan kasi dili kani siya imbes kanina unta sa ubang books. Sige lang. Okay, familiar nyo ning kuan class A minus B equals NK. Okay, so kani siya class forma ni siya ging ani A is equal to NK plus B ko i-transfer nato si B dito class sa PICAS. Okay, so familiar naman nga formula nani siya sa atong chapter 1. Okay, the answer is what?
That is the division algorithm form. Parehas ang form. So A here class is A, and then N, this is your B, and then K is equal to Q, and then your B is equal to R. So in here class, our B is greater than 0, so our N also there is greater than 0. So si N class, mura na siya kay siya man ang mo divide sa A minus B. So siya ang ato ang divisor. A is the dividend, where K is the quotient, and then B is the remainder. Okay. Pwede na siya remainder class si B. Okay, pwede po si A ang remainder, dayon si B ang quotient. Tanaw niya kay pwede mo na siya mabalik class. So, tanawa lang siya. Okay? Kina na siya. So, inganin po ni class, sa A is congruent to B mod N. Kana si A class, kay divide ni mo ni N. Si B ang iyang remainder. Tanawa class, 17. Divide ni mo ni 6. Diba? Kay 12 naman ang ma-divide ni 6. So, 12. So, ang remainder kay 5. Diba? Si B kay 5. Pero, not necessarily na siya class. Kaya nabi uban dako si B kasi mura gingani oh. O, diba? So, mura po ni siya. Muna yung kaganina nga si B, pwede na siya, siya ang dividend. Dayon si A ang remainder. So, tanawa ni direct class. Okay. So, 25 class ay divide ni mo ni 7. Ang remainder kay 4. So, si A pwede remainder, si B po pwede siya ang remainder. Okay? Ito mag-divide ta sa N. Okay. Now, the symbol used to denote congruence looks very much like an equal sign. Kaya sa equal sign, kas duha lang man na siya ka-line, no? So, dili ka sa congruence, tulo na siya ka-lines. So, this is no accident since the relation of congruence has many of the same properties as the relation of equalities. For example, we know that equality is, so kaniklas mga formulas, mga properties of equality, reflexive, symmetric, transitive. So we now see that the congruence modulo N is also reflexive, symmetric, and transitive. So transitive po siya. Napon ng tulok la sa congruence modulo N. So, daran siya. So then, Theorem 2.1. Let n be a positive integer. So for all a, b, c, element in z, first, a is congruent to a mod n. Again, tulo ni siya ka-lines class. Halata nawa ka, so a is equal to a diri. So diri is a is congruent to a. Nalatay mod n. Pakapin. Okay, na number 2, if A is congruent to B mod N, then B is congruent to A mod N. So, dara kasi yung ganina nga si A, kung ang B, pwede na siya ma-interchange. So, that is the symmetric property. Then, number 3, if A is congruent to B mod N, and B is congruent po siya ni C mod N, tanawa ko, si A congruent ni B niya, si B mo congruent po ni C. Therefore, class si A congruent po kang C mod N. So, muna siya, parehagya pa na ng transitive property of equality. Okay? Same lang sa class ng properties. Okay, so proof. Number 1. To prove that A is congruent to A mod N, we must show that N divides A minus A. Wala sure man ni class nga si N mo divide ni A minus A kay si A minus A is 0. Tama? Okay, dala. But A minus A is 0. 0. Siyempre si N mo divide kang 0. Okay, napay siya yung tanong. Say example 2 on page 9. Siyempre kasi n, mo divide na siya sa 0. Diba? Kay 0 divided by n is still 0. A number again. So hence, n divides n minus a and, so definition niya class, katong mo divide ka ni a minus b. So, a is congruent to b mod n. Kani kay a man, so first pod a ang nandere. So, a is congruent to a mod n. Okay na. Number 2. A is congruent to B mod N means that, okay, so, tara, kung congruent ka ni B mod N, meaning niya, A minus B is equal to NK for some integer K. So, itong gigamit itong nasa taas class, di ba? Or, panmanting class na, ang iyang definition ani is N divides A minus B. So, tingnan niyo na yung forma kung mo-divide si N kang A minus B. So, kanina itong gigamit for some integer K. So, therefore, yung A minus B class equivalent na sa B minus A, which is equal to negative of A minus B, which is equal to negative NK. Okay, mag-negative
nag-times ang negative sa A minus B niya. This is A minus B kasi mag-times ang negative din sa NK. So, negative NK is equal to N times negative K. Okay? Okay, ganun sa ni class again. B minus A is equal to negative A times the quantity, the negative times the quantity A minus B. Diba kung mani-distribute ang negative, class na forma ni siya B minus A. And then A minus B na to kasi equal man ni NK. So, ilisan natin ng A minus B yung NK. So, na negative dito sa gawas. So, negative NK. Ayun, transfer natin ang negative dito sa K. So, N. Plus, so si N, class mo divide kang B minus A. Okay. So dara. The first and the last parts of this equation says that si n divides b minus a. Divide ka kang b minus a, hence, b is congruent to a mod n. So, dara, show na nato class ang number 2. Okay, number 3. If A is congruent to B mod N and B is congruent to C mod N, then by definition of congruence, there are integers K and T such that, okay, so si A minus B is equal to NK and si B minus C is equal to NT. Therefore, so muna si K o T itong kwantas na nag-exist na mga integers, dala? Okay, pag humankas ato na siyang i-add, anong atong i-add ang duha? Para class matanggal si B, ang mabili na lang kay ang C. Okay? Diri mo, this is minus B and then this is positive B man siya. Diba? So, dala itong i-add class ang duha. So, A minus B plus B minus C is equal to, okay, ang A minus B natin is NK. So equals NK plus ang B minus C kay NT, so plus NT. Sa factor na to si N class, ito yung gawas. So, N times K plus T. So, nabili na lang pag diri class is A minus C. Tama kay cancel na ni si B. This is minus B plus B. So, A minus C is equal to N times K plus T. So, this is an integer. So, hence, class C N divides A minus C. So, there. Thus, N divides A minus C. And hence, okay, so kung divide ka kang A minus C, si A is congruent to C mod N. Diba? So, una ang A, kaning minus 3, ilista na mo congruent, then C, then mod N ang kaday. Okay. Okay na. Now, several essential arithmetic and algebraic manipulations depend on this key fact. If A is equal to B, equality lang ni nga symbol class. If A is equal to B and C equals D, then A plus C equals B plus D and then AC equals BD. So, we now show the same thing is true for congruence. So, sa congruence pod class, kana ang A congruent sa B mod N and then C congruent sa D mod N, then A plus C congruent sa B plus D. Butangan lang itong mod N class and then diri pod AC is congruent to BD, then naman ay mod N additional mod N. So, pare-parehas sa class Theorem 2.2 ani nga property sa equality. Okay? So, tibalhin niya class 2.2. So, ito na siyang i-prove class. So, proof. Number 1. To prove that A plus C is equal to B plus D mod N, we must show that N divides kanisha A plus C minus B plus D. Tama na? Okay. Kani si A plus C minusan man aning B plus D. Okay, dala. So, kanitong i-show class mo divide siya ani. So, since A is congruent to B mod N and then C is congruent to D mod N, okay, dala ang given, nada sa if part, we know that N divides A minus B and N divides B minus D. Or, pwede na po siya mag-diretso na tani class. Hence, there are integers K and T such that kanina, A minus B is equal to NK and then C minus D is equal to NT. Kasi N ma-divide ni C minus D. And then, si N ma-divide kang A minus B. Okay, class, na ay error dili dapita class sa book. So, this is C class. This is C minus D. Okay, ha? Okay, this is C. This is congruent to D mod N. So, dapat diri is N divides C minus D. Okay. So, we use these facts to show that N divides A plus C minus, then, the quantity B plus D. Okay.
So kani siya class atong i-solve sa ani siya. Okay, dara. Kani man ato ang i-show no. So kana siya. Gamitan nato kasi forma ning duha. Dapat natay A minus B og C minus D. So kung ato aning ma-solve class, this is A plus C and then minus B then minus D. Right? Disrupt ang negative ani diri sa gawas. So muna ni. So A minus B maporma na then C minus D. O dala. A minus B plus C minus D. So rearrange terms. Okay. Next. So si A minus B class, ito na i-replace NK. So equals NK. And then C minus D, replace na ito NT. And then factor out N. Sige na lang. So si N class, mo divide na ka A plus C minus B plus D. Okay. So sa may meaning, so muna na-show na nato class ang atong gusto. So the last equation says that N divides A plus C minus B plus D. Hence, okay, kanina na yan. Si A plus C, ilisan ta ni congruence dire, then is congruent to B plus D, dara din, add mod N. Tangan na mod N. Okay? Tingnan na lang. Okay, next, number 2. AC is congruent to BD mod N. So, ang bata natin class, kaya dapat kita tagkuan class. AC minus BD is equal to N times something. No? Naman diba? AC minus ng BD is equal to NK. Maringan kung maporma. So, or we must prove that N divides AC minus BD. Tama? Okay. So, AC minus BD is equal to AC plus 0 minus BD. So, nag-adong tag 0 plus diya sa sulod. And then, kani itong gipuli plus sa 0, minus BC plus BC. So, minus BC plus BC. Tama? Gipulihan na natin sa 0 diya. So, dili class AC minus BC, ma-factor out nato si C. Maporma nato si A minus B. Okay? So, manang gituyo ni class kay AC man na siya good. AC niya. Siyempre, para maporma ang minus B, A minus B, dapat ma-factor out si C. So, manang nag-minus BC ta. So, plus BC, but sabi kas okay, para ma-0 ta na. Okay. A minus B times C, and then dili class common na po dili class si B. So, B times C minus D. Oh, naporma na po ang C minus D. Then A minus B. So, ilisa na itong NK ni class, and then si C minus D, ilisa na itong NT. So, NK times C plus B times NT. Then, factor out N. Na-factor out naman si NT. So, KC plus BT. So clearly class si N mo divide kang AC minus BD. Okay. Nahana na tong goal. Okay? So, the last equation says that N divides AC minus BD. Therefore, AC is congruent to BD mod N. BD mod. Okay. Next definition. Let A and N be integers with N is greater than 0. So, the congruence class of modulo N denoted by this one. Gisulod siya kuan class ka ng bracket. So, gisulod ang bracket class si A. Hala, pili mo ko anong class. Akong mouse. Ay, akong cursor. Tuo. Sige, class. So, is the set of all integers that are congruent to a modulo N. That is, okay. So, katong mga elements class ni A, katong mga congruent niya. Okay, di ba? So, this is the set containing B such that B is element in Z and B is congruent to A mod N. Okay. So, mga example, taan nilang class. So, okay, to say that B is congruent to A mod N means that, okay, di ba? Kung mag-B ka congruent to A mod N, meaning ano niya, B minus A, di ba? Mura naman nag-ilisan ni mo nag-minus ng congruence no, dahil equal ni mo og N times something, di ba? B minus A is equal to Kn or Kn. Pwede po na siya. Gibali lang yan ng Nk ganina. So, for some integer K or equivalently, B is equal to A plus Kn. So, di ba class ang B kay equal ra sa A plus Kn? So, diri class dayon. Ato na siyang ilisan class dira. So, this is set containing A. So, equivalence class A is equal to the set containing B such that B is congruent to A mod N. Okay, dara. B is congruent to A mod N. So, short na ni class, short na ni Ani.
Kay automatic na kaning B kay element naman sa Z. So mura nagwala na wala nagiwala lang ni siya. Pero elements na sila sa Z. Integers na sila. And then si B class kay equal man ka siya sa A plus NK. So B such that B is equal to A plus KN or NK, KN, with K is element in Z. Yan. Si B class, kay equal mo na siya ani. So, kani nga B diri, kasi pinag ito ilisan diretso og A plus KN. Such that K is element in Z. So, yung ano yun ang mga forma class ni A? Actually, ang mga equivalence classes ni A class kay katong mga mag-add kaniya class sa multiple sa N. Kung sa to atong N. So, kani class. So, in congruence modulo 5, example kani, modulo 5, we have, okay, the equivalence class of modulo 9, okay, diba? The congruence class of modulo 9 is equal to 9 plus 5k, kay 5 man atong N. Okay. Such that k is element in Z. Lari, yun yung patuwa ang point sa cursor. So 9 is 9 ang una nga element, kung 0 ang atong k, kay 1 man kasi diba element man ni in Z. So kung 1 ang atong k class, so mahimo siyang 5. So pwede po class minus 5, kay kung si k ana negative 1. Tama, so manang plus minus 5. So kung 2 na po niya siya class atong k, so 5 times 2 is 10. So pwede po siya negative 2, so manang plus minus negative 10. And so on na dayon. Okay, class. So, muna din yung mga elements, class. Okay, nadi si 9. Okay, 9 plus 5 is 14. Dara. Pero 9 minus 5 is 4. So, dara si 4. 9 plus 10, 19. 9 minus 10 is negative 1. So, dara negative 1. So, kaning mga lugar kasi mga negative, then there's mga positive. Okay. So, current class, thus, okay. So, katong equivalence class containing 9 class, equivalent ni niya tanan pod ang mga equivalence classes aning mga numbers nga na diri. So, equal na siya sa 4, sa 14, and then equivalence class yung negative 1, and equivalence class negative 6 in Z5. Kinamta sa modulo 5. Okay? Kira, sa yun no? So, kung may lisa ni number class si 5, so kung 4, tag 4 na po ang gap diri. 4K. So, kung sa itong mga kuan diri class answers diri na dahil sa sets, kung sa mga na diri, kana sila tanan diha kay mga equivalence classes. Okay? So, diri class, later, sa equivalence classes, ang ato lang i-consider class katong mga gamay lang ni N. Di ba? This is Z5. So, katulang mga gamay sa 5, which is Z4. Gamay ni 5, pero dapat positive. So, si 4 lang. So, kani sila tanan kas ang shortcut lang niya kay kani siya. The equivalence class containing 4. Okay. So, later, may baon yun yan. Kada na lang siya ang itong gamiton. Dili na kana tanan. Yan na siya hotdon. Okay. Example number 3. So, the meaning of the symbol kaning bracket class depends on the context. So, in congruence modulo 3, for instance, okay, so kani siya class kay maglaylahi ni siya class depende sa modulo. Mana siyang depends on the context. So, depende sa atong N. Okay, this is 2. So, 2 plus 3k sa modulo 3 pa niya. So, iyang gap class kay tag 3. So, 2 plus 3, 5 plus 3, 8 plus 3. So, dili minus 3 buka sa pika. So, 2 minus 3, negative 1, minus 3, negative 4, negative 7 na dayan. Okay. But in congruence modulo 5, the congruence class of 2 is the set. Okay, so, kung sa kuan na punta class sa modulo 5, lahi na pun kay plus 5k na mabuta dito. So, 2 plus 5k. So, dala 2 plus 5 kay 7, plus 5, 12, plus 5. So, ano na class 17. So, nga nin diri class mo, plus 5 ka diri sa modulo 5. Sorry. So, next class. This ambiguity will not cause any difficulty when only one modulus is under discussion. Kiraw ta class no, wala tayo difficulty kung isa lang ang modulo. Di man daghan na. So, on few occasions, when several moduli are discussed simultaneously, we avoid confusion by denoting the congruence class of A modulo N by this one. So, nana siya N class sa ubos. No? Itong gisulod siya. So, kung this is 5 class, so 5 ra po na itong 5 ang gap sa mga
elements nga naa diha sa iyahang sulod class. So kanina yung mga equivalence classes nito diri kay 7, si equivalence classes containing 12, so dali mo class of bracket. Okay, then butangan og 5 sa ubos. Dara kay 5 morning and na may end dire sa direct class ngayon ba siya 7 and 5 sa direct class kasi 5 and then so di mag bracket and then 3 iyahang ubos. Okay. 3 na sa ubos. Okay class, example number 4. Sa incongruence modulo 3, the congruence class 2. Okay, kasi ito lang balikon class doon kano siya. So, notice, however, that negative 1 is the same class because, okay, so dara, susunod yung mga class nga si negative 1 equal na po ni 2. Okay, dara. Kasi negative 1 plus 3k, so more gapon plus 3 iya hanggap dito sa pikas, so minus 3 na po siya dito sa pikas. So, more gapon ni siya class yung result. Okay? So, furthermore, so 2 is congruent to the negative 1 mod 3. Okay, di ba? Kung 2 i-minus na to class ning minus 1 or negative 1, that's it. That becomes 3. Di ba? So, 3 mod 3. Kung ano din siya? Tapos, ma-divide siya sa 3. Ang 2 minus negative 1. So, this is an example of the following theorem. Okay, so the following theorem class. Dara. So, if si A class is congruent to C mod N, if and only if ilahang equivalence classes are equal. Okay? So, equivalence classes ni A o ni C kay equal. So, since Theorem 2.3 is an if and only if statement, we must prove two different things. So, nga ni ang buhaton class. So, first, kani siya itong i-suppose, then itong i-show kani. Then, second, kanina po rin nga part, si A is equal to C, equivalence classes, equal silang duha. Prove taning A is congruent to C mod N. So, there. Okay, so duha ni siya kabok. So, neither of these proofs will use the definition of congruence. So, instead, the proofs will use only the fact that the congruence is reflexive, symmetric, and transitive. So, gamitan na lang natin class si Theorem 2.1. So, to prove 2.3. Okay, proof of Theorem 2.3. So, first, assume that A is congruent to C mod N. So, assume tani class. I-show tani nga equal. So, to show this equality class, atong button is i-subset na to class. Kay this is a set, right? So, equivalence classes nga A. Kay, di ba itong 2, kay dagan ka siyang elements, no? Ganina itong i-show. So, set siya. And then, si C pod, kay set pod ni siya. So, i-subset na class. So, A subset sa C, and then, show po nato nga si C kay subset sa A. Tama? Sa kaya yung equivalence classes ni A. So, to prove that A is equal to C, we first show that A is subset sa C equivalence classes. Okay. So, to do this, we let B elements sa equivalence classes ni A. Okay. Di ba kung may element ka class dito kang A, by definition, si B is congruent to A mod N. Diba? Definition atong A, equivalence classes ganina. Kung element ka ni B, so B ka kung element si B, so B is congruent to A mod N. Congruent class, dili equivalent ha. So, since natay gi-assume nga si A kay kuan man equivalent to C is congruent to C mod N. Congruent class ang masayip di ko may equivalent is congruent to C mod N. We have, okay, dara class, si B kay congruent ni A, si A kay congruent ni C. Therefore, si B class congruent pod kang C by transitivity or Theorem 2.1 number 3. The number 3 na to ganina sa transitive. Okay, therefore, class, kung si B na dayon class kay sus congruent na dayon ni siya sa C mod N. Congruent C mod N. Meaning class si B, element kang C. Tama? Equivalence class containing C. And, okay, so dala class, si B element, nagletag B nga element ni A, so na-show na ito nga si B kay element pod kang C, mauman ang show sa subset, no? Therefore, si A class, the equivalence class containing A is subset sa equivalence class containing C. So, reversing the rules of A and C in this argument, so balihan na po dito class ang C og A diha, di pagkahuman class, and using the fact that C is congruent to A by symmetry, sa gamit natang symmetry class, kaning diri nga part class, ay siya itong balihan ni class ha,
Sige, C is subset sa A. Ganitong i-show. Bali, ani. So, C subset sa A. So, let B be element in C. C na pa ta. Kaya di naman, C naman itong unahon ng class. So, kung C diha, so B is congruent to C mod N. Since, okay, so manibalihon na to, C is congruent to A mod N, kaya tungod aning yung symmetry nga property, kaya mabalira man ni siya. So, mo to class si B kay congruent ni C, unya si C congruent ni A, therefore si B is congruent ni A mod N by transitivity again. So, therefore class si B, may element na dahil ni A. Simulan siya nga, si C na dahil subset lang sa A. Dara na dahil, ma-show na natin na siya. So, therefore, si A is equal to C. Yung mga equivalence classes kay equal. Okay, conversely, assume that the equivalence classes A and C are equal. So since A is congruent to A mod N, okay, by reflexivity, or this is Theorem 2.1 number 1, diba? Kaniman ang sa reflexive. Number 1 man sa Theorem 2.1. Siyempre, A is congruent to A mod N. So we have si A kay element sa A. Equivalence class containing A, tama? Element siya kay definition man siya sa katong element ani, elements ni A. So, appeal si A. Yung class kung element ka ni A, class equivalence class containing A, yung equal man ang kaninga class kang C, therefore si A, kaninga element nga si A, element pa sa equivalence class containing C. Tama? So by definition of C, we see that, okay, kung element na ka kang C class, meaning, this is A is congruent to C mod N. Diba? Definition sa C. Ilisa lang tanin mong C dito ganina katong A at itong create. Tama? Okay. So, class, na-prove na nato class ang duha. So, ang second, kaya kanima na if itong equal iyahang na congruence classes, na show na to nga si A is congruent to C mod N. So, we are done with Theorem 2.3. Okay, next. Okay, there class. If A and C are two sets, duha siya ka sets, there are usually three possibilities. Either A and C are disjoint, or A equals C, or A intersection C is non-empty, pero dili sila equal ni C. So, di ba yung ani man class na ang possibilities kung natay duha ka sets. So, isa ka set, ang isa ka set. Kung wala sa intersection, nga ni disjoint. Ano kung na sila intersection, so muna siyang ikatulo. Mga case, kaning A intersection C, pero dili sila equal. So, nga niyang forma, no? Na siya, maglingin-lingin ta, class na siya intersection sa tunga. Okay? And then, naapuntay, A equals ni C. Diba? Si A equivalent na dahil ni C. Nag-intersect po silang duha. Pero sila tanan ang answer, or the same silang duha. So, but with congruence classes class, however, there are only two possibilities. So, two possibilities lang ta diri class sa congruence classes. Ang ilang mga intersection kay set man to considered katong sulod na to bracket, di ba? Equivalence classes na to kay sets man to sila. So, class, either lang aning duha class, either disjoint or equal lang sila. So, dara sa corollary 2.4. So, two congruence classes, modulo N are either disjoint or identical. Or kanang equal. No? Okay. Proof. If A and C are disjoint. So, kita nga tong equivalence classes kay disjoint, there is nothing to prove. Okay, for anak class kaya hindi man na siya ma-disjoint. Okay, now, suppose that A intersection C is non-empty. Okay, atong i-intersect class niya non-empty. Suppose niya non-empty sila class, sila intersection. Okay? So, itong i-show class nga identical silang duha. Okay. Then, there is an integer B with B element in A and B element in C. So, syempre, kaya naman tayo intersection nga ng empty, natin element kang A, naapunta kang C. Okay, by definition of congruence class na dayon, so kung may element ka ni A, so B is congruent to A mod N, and then B is congruent to C mod N. Congruent mo siya sa C mod N, then sa A mod N. So, therefore, by symmetry and transitivity,
Okay, so mato aning ibalik class, muna yung symmetry. A is congruent to B mod N na dayon. Nya si B kay congruent ni C mod N. Then apply na to transitivity na dayon class kay si A mo congruent ni B, nya si B mo congruent kang C. Therefore, si A kay congruent ni C mod N. So, magani siya. Nya kung ang A class kay congruent ni C mod N by previous theorem na to class. Okay? Equivalence classes containing A is equal to the equivalence classes containing C by theorem 2.3. So, ano siya class? Either lang yun siya nga disjoint or equal ra silang duha. Diba? Okay, so walay lain class. Okay. Next, corollary 2.5. Let n be equal to 1, be an integer, and consider congruence modulo n. If A class is an integer and R is the remainder when A is divided by N. Kaya na class. Kung yun kanina nga. Pwede siya itong remainder itong isa dito sa equation. So if R is the remainder when A is divided by N, then A is equal to equivalence class ni A is equal to the equivalence class containing R. Tama class? No? Kay, di ba kung remainder itong ano to ganina, di ba si A man to og si B no. Dayon, ang remainder to si B equal man ang A ug ang B. Naa sa theorem 2.3, di ba? Kay kung modulo man to no. Oh. Okay. Amot ang na-imagine ninyo class. Okay, number 2. There are n distinct congruences classes, namely from 0 to n minus 1. Dala. Kanira gid sila class. Distinct ni sila class sa congruence classes. 0, 1. So, wala ni sila intersection. Tama? No? Si 1 class, kung magkuan ka na og n, di ba? Kay 0 plus ni mo nag-n, 0 plus n, so n. So, 1 plus n, n plus 1 man na siya. So, dili ko plus n, pagka dili negative 1 siya. So, wala gid siya kuan class ka na sa tawagan na intersection. Distinct na sila tanan. So, gamitan ito sa division algorithm. Ang ganina, theorem 1.1 ba to? Okay, ito nang gikuan, gi-show ganina no, sa primerong slide. Sa proof, let A is element in Z. So, by division algorithm, A is equal to NQ plus R with 0 less than or equal to R less than N. Kaya ang N at ang direct class kay itong congruence modulo N man. And then, si A, kay ma-divide siya ni N. Manang si N direct class ang atong divisor. Then si R kay manang remainder. So, kani siya nga part, tas kaya ito siyang gi-assume. Then, part na kanitong i-show. So, since kanitong gi-assume, so magamit na itong division algorithm. Okay? Thus, transfer na to si R then class. So, A minus R equals to QN. Okay, kung equal siya diri class. So, si N, si meaning ani class. Si N mo divide kang A minus R, which is, kanina yan. A is congruent to R mod N. Diba? Ano naman nino? Organic class by Lisa na naman yung congruence diri. Then, magkuha na kanina. Mod N. Diba? Ano yung hint class. Okay. So, A is congruent to R mod N. So, by theorem 2.3, apply na to. So, kanisya, kay-equal na yung equivalence classes diri. So, okay. So, na-show na nato class ang part 1. Dali na kaayo. Okay, part 2. So, there's a part 2 class. There are exactly n distinct congruences classes. So, dagan kaayo class. No? Ay, sound na ni pag-prove ka ron. Okay, let's see sa ilahang proof class. So, if A, kanya equivalence classes ni A, is any congruence class, then by 1, so by 1 class, shows that si A kay equal ni R with 0 less than or equal to R less than N. Hence, okay, so si A class kay equal na siya R. Anya ang R na to class, by division algorithm, pwede siya 0 taman sa N minus 1. Tama, kaya di man siya strictly less than man siya ni N, so pwede siya N minus 1. So, muna class niya si A na dayon, kay equal siya ni R, so pwede siya 0, pwede siya 1, 2, taman sa N minus 1. Okay, equivalent good siya sa remainder niya. Ang values ni remainder, kaya pwede man daghan o dara.
Okay, so na natin idea class. Tara na hapit na tamahuman. Okay. So to complete the proof, we must show that this n classes are all distinct. Okay. So na naman tay kana nga classes na dayon class. Ang kanang to ang kanina lang. Distinct ba na sila? Okay. N na sa kabuok class no. Okay, n na sa kabuok class kay this is 1, 2, 3 tama ni n minus 1. So mag-plus tag isa which is kani si 0. So n minus 1 plus 1 mahimo siyang n. So n na sa kabuok. Okay. So to do this, we first show that no 2 of 0 to n minus 1 are congruent modulo n. So natin i-show. Walay equivalent ni sa ilahang from 0 to n minus 1 walay mag-equivalent dire. So suppose that s and t are distinct integers in the list from 0 to n minus 1. So dara ka suppose natay duha ka buok class si s ug si t. Ang issue na to walay mag-equal dire sa in between. So, then one is larger than the other. Say, si t ang dako class. So that 0 less than or equal to s less than t less than n. Okay. So, ang s na to class og t in between sa 0 ug sa n. Then si s kay gamay kaysa kang t. Okay. So, na either kaning s ug t naara pod ani nila dire na values. Okay. So, consequently, t minus s is a positive integer that is less than n. Tama? No? Okay, si t, dako man ni siya kang s. So, kung t minus s nato, positive siya. Kay gamay man ni si s. Pero, puro man sa gagmay ni n. So, kung i-minus pagid nimo ng isa, mga musamot. So, that is less than n gihapon, kani si t minus s. Hence, class, si n does not divide t minus s. Hala, si n class kay dili siya mo divide ni t minus s. Tama di ba? Di siya mo divide class kay less than biya ni nga number ni si less than biya ni sila nga number gagmay. So marabag 0 1 2 3 4. Example si 5 nimong n. Di mo divide ay si n dito sa si 5 sa 1 2 3 4, di ba dili? Okay, so man siya nga. Hence the n does not divide t minus s. Which means that t is not equal to s. So, dili equal ang s of t. Thus, so may meaning anak class. Ay, dili siya equal ka sa thus, si t is not congruent to s. Kato nang tulog ka bad list, di na siya equal. Kay n man n does not divide t minus s. Diba kung ang n mo divide ka ni t minus s is congruent to s mod n. Na kay di man mo divide si n, nakulangan is lang diri class ay nalibtan ang mod n diri, dapat na ni mod n diri. So t is not congruent to s mod n. Di man dai siya mo equal class. Meaning class, say may meaning, dili mo equal dai si s kang t. Therefore, distinct gid silang duha. So thus, no 2 of 0, 1, 2 to n minus 1 are congruent modulo n. So, ito kas wala dyan duha nga mag-congruent modulo n. So, show na nato class. So, therefore, by Theorem 2.3, the classes, so class nga 0 to n minus 1 are all distinct. Tama? Distinct sila, tanan. Walay mo equal nila. Okay? Gets ra? Ang proof? Okay, next definition. So, the set of all congruence classes modulo n is denoted by Zn, which is read Z mod n. So, muna nitong Zn class ano naguna ta ganina class no na natay Z2 ganina. Patingala siguro mo no na Z2. So, the class that is Z sub 2 or Z sub n. Pero basa na kas kay Z mod n. Okay? So, there are several points to be careful about here. So, the elements of Z mod n are classes, not single integers. So, ang elementas ni Zn class kay classes ha, again, classes dili sila integers. So, the statement, so, kani class si 5, okay, 5, element sa Zn is true. Katong 5 nga equivalence classes class nag-contain sa equivalence classes is true, but the statement 5 element in Zn is not. So, dili ni siya paan class ka na.
true nga statement. Si 5 elements sa Zn, hindi siya true. Furthermore, every element of Zn can be denoted in many different ways. So, for example, we know that kana siya. Okay. So, wait sa class. Diri class, kaning 5 nga nakasulod og bracket and then 5 nga wala element sa Zn. Okay. Actually, later class, sa sunod dili. Na diri sa atong klase karon. So, kaning kuan class, kaning with bracket class, okay ra ni siya unya class isulat nga without brackets. Okay? Again, pwede ra siya unya later class nga mawala ra ng mga brackets sa Zn. Okay ra siya. Okay. So, at least kabalo mo daan nga. Ay, pwede ra siya wala. Okay. So, ang kuan lang anak class, gibutang lang na siya nga na ay bracket nga element sa Zn para ma-distinguish lang siya, malahi siya class ba nga dili siya ang single na mga integers dala. Okay, lahi ra jud ang single class. Sana all single. Okay. So for example class, we know that C2 is congruent sa 5 mod 3, C2 kay congruent na negative 1 mod 3, then C2 is congruent to 14 mod 3. So, therefore, class, by Theorem 2.3, again, equal na sila tanan, no? Si 2, si 5, si negative 1, si 14. So, actually, kung iba po nang isulat si 2, class, dayon, mod 3 man na, no? So, plus 3, pwede ba ka mag-minus 3 ni 2, padulong dito sa left. So, may tabo, class, kana sila tanan na ara. Diba? 2 plus 3 kay 5. So, apil siya dito sa set, nasa sulod sa 2. So, ako na ninighatag ng ganina, no? Nag-example na puntaan ni ganina. Okay, in Z3. So, even though each element in Zn, that is, each congruence class, has infinitely many different labels. So, infinite man ang mga sulod ani ka sa 2, kay infinite man eh. Di ba ito mahuman, may sige ka plus 3 sa pikas, minus 3 sa pikas ng side sa 2. So, after infinity na siya manang infinitely many different tables. There are only finitely many distinct classes by corollary 2.5. So, mga class niya, naapod tayo finite nga, sa meaning sa finite, na siya ending class, no? Nga mga distinct classes mo to from 0 to n minus 1 lang. So, kung 5 ka, Z mod 5, so, from 0 to 4 lang. So, dara, nap siya example direct class, dara, which says, at lang i-continue, in effect that the set Z mod n has exactly n elements. So, n lang kabok dyan yung elements. So, dara, for example, Z mod 3 consists of 3 elements only. So, 0, 1, and 2. Diba kaya ang n minus 1, n minus 2 equals 3. So, minus 1 into 1. Siyempre, 3 minus 1, 2. So, tama na kan 2. From 0 to 2. Okay. So, 3 lang po class yung elements. Sa Z3, 3. Sa Z mod 2, duha lang po yung elements. So, sa'yo na kayo siya, no? Pero class, mga equivalence classes na tanan iyahang mga elements. Okay. So, muna gayin na class akong gingon nyo ganina nga. Ang ato lang jog i-consider na mga elements na nila pohon later kay katong mga less than niya nga mga positive. So, di ba si 3 yung less than niya positive kay si 2, 1 o si apil si 0 di ay. So, apil ang 0 kay kada si 0 kasi muna siya yung identity. Okay, later mabawa na niya na property unya identity na si 0. Okay, class. Examples. So, pagsulat class sa Z mod n or Z2. Z2 lang tayo. So, class, sa atong books, kani atong gigamit. So, kani, actually, mo na nang isulod og braces, class mo na naiyahang Z3 nga set. Okay, si Z3, dira. Okay, sa Z2, class, tama na patag 1. Okay, n minus 1, 2 minus 1 is 1. Okay, 0 og 1. So, class, some books, ang gigamit class, kani siya, class, 0 bar og 1 bar. Okay, and then some books tas wala na dyan gibutang, wala na siya mga bracket, wala bars. Okay ra kay unya later class kay ingani naman tong nga na siya unya. Wala na tayo butang nga bracket. Okay. So, nani siya sa exercises class. So, every published book has a 10-digit ISBN 10 number on the back cover or the copyright page.
that is usually of the form. So, yung form class 10 kabok, no? So, good na. So, first number niya, mo na itong x sub 1, x sub 2, x sub 3, x sub 4, tama ni x sub 10. So, where each x sub I is a single digit. So, single digit sa tanin. So, the first 9 digits identify the book. So, katong first 9, ma-identify sa book. And then the last digit, kining x10, is the check digit. So, it is chosen so that, okay, dara class. Ang ani dapat class ang makuan class sa ISBN 10 number. Okay da. So ang buhatan nato class kay dapat mo satisfy ni siya class. So kung dili class, invalid class ang kana nga number, nga ISBN number. Okay, so ang first class, ang first nga number i-times sa tog 10 plus ang second i-times sa tog 9. Sa third, i-times sa tog 8, 7 na po, 6, 5, 4, 3, 2. Magkagamay ito yung multiply class, then magkadako ang mga paano mga numbers dire. So, una, x sub 1, x sub 2, partner ni 9. So, x sub 3, 8. So, fix na ni class nga formula ha. Mo, naging siya ang formula nga gamiton. Is congruent dapat siya class ni 0 mod 11. So, kung na mga numbers diya class, substitute na to dire. Dapat ang result kay congruent ni 0 mod 11. So, kung dara, if an error is made when scanning or keying an ISBN number into a computer, the left side of the congruence will not be congruent to 0 mod 11 or 0 modulo 11. So, dili siya mo pantas. And the number will be rejected as invalid. So, invalid kas ang number kung dili siya equivalent sa 0 mod 11. So, which of the following is apparently valid ISBN numbers? So, natay A, B, and C. So, sometimes the last digit of an ISBN number is the letter X. So, lanay X direct class sa C, siya rin ay X, no? So, in such case, treat X as if it were the number 10. So, number 10 dahil siya class, si X. Okay, let's solve. Okay, we solve class C and D. Okay, so kamo na bahalaan ng A. So you can check if valid ba na siya or invalid. So first kay si C. Let's start with C. So 10 class, i-multiply na to sa first digit dire is 0. So 10 times 0, 9 times 3. So kani siya 8 times 8, dira. Then kani 7 times 5, dira. 6 times 4. So atin yun lang ikuan ka substitute ang nang formula class dire. Kanang gihatag dira. So nagkagamay pod class na 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Sunod na actually class kanito yung multiply class of mga numbers, di ba? Decreasing siya from 10 to 1. Maraming na 1 diri good, wala na nagibutang. Okay. So, then ato ning ikuan class, ang technique lang class is sulat kada ana ng 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Dayon. Kung lang batangag plus, pag guman class batangan nimo og parenthesis class kada tapad sa number. Okay, the next class, imo lang isulod class, si 0, ibutang nimo sa primera diya, 0. Ang next kay 3, butang nimo sa parenthesis na ikadua, tapad ni 9, si 3, si 8, kay tapad po ni 8. So, ano lang po iyahang technique class kung kuhan class ba, para di mo maglibog. Again, ang buhat mo og number 10, then itapad parenthesis. So, 10 una, sunod 9 na po sa plus 9, then parenthesis, plus 8, parenthesis, plus 7 hangtod, magkagamay siya taman sa 2. No? The next class is substitute and then imot tong mga numbers dire. So good kani 0, then sunod si 3, then si 8, ana kung butang lang nimo class sa parenthesis nga imong gi-create. So next class natong i-solve. 10 times 0 is 0, ano siya 27, 64, 35, so and so on. So i-solve na na class kung na siya tanan yung answer which is equal to 264. Yung 264 class kay divisible by 11. So, ma-divide siya sa 11. So, the remainder is 0. So, this is congruent to 0 mod 11. Okay. Bayon, kanong ganang class, pwede ni siya remainder dire. So, yung ganitong buhatin class, kay Zn naman ta class, kaning mga numbers nga naa dire, para magamay na siya, imo lang siyang i-divide class kaning nga number. Kung sa tong number na sa left, so imo lang siyang i-divide sa 11. Kung sa tong remainder, mo na ni siya nga number dira. Katong B na to class na A is congruent to B mod N. So, ang B dito kasi siya tong remainder. Okay. Next class kay ang B. Okay. Kani siya ang number sa B.
So, again, magbuhat ka og 10 and then times parentheses, 10 parentheses, 9, 8, and so on, taman sa 2, and then substitute nini 0, 0, 3, 1, 1, 0, 5, 5, 9, 5. Okay, so substitute na. Then we solve the 9 class at multiply. So 10 times 0 is 0, 9 times 0 is 0, ano 24. Pag human ka sa atong nang i-add tanan, the answer is 95. Wala, 95, ma-divide din ng 11. Wala, dili kay kung divide kag 11 dapat 99 ka. Tama, no? Okay. So class C 95 class is congruent to 7 mod 11. Hello. 7 siya. So dili siya 0 class. Dapat kay ma-0 man dapat modulo 11. So na remainder class nga 7, di ba? Tama. 95 ka. Ma-divide lang ni 11 kay si 88. So mo siya. Ang remainder kay 7. Okay. Therefore, class, ang first number na ito nga C, this one is valid, kay equivalent siya sa 0 mod 11. But, ang atong B class, katong second number, kani siya, mga numbers dito sa B, is invalid na ni siya, si B. Okay, kani nga ISBN number is invalid. Okay, so, naapoy mga kananikas, some applications sa mod N na to, kanang sa kuan class siya tawag ani barcode pero lahi po ang formula class. So makita nyo diha class sa exercises. Okay, so sayo na siya, gamitan lang nyo ang formula nga gihatan. So napoy lain-lain ani class nga mga codings nga mod ang gamit. Okay, at least kabalan mo sa din mod. Okay, next class, Theorem 2.2. Kalayo pa nato class. So if A is congruent sa B mod N and then C is congruent to D mod N, then ang ilang sum, kasi sum natin yung C, A plus C, kaya ka na, then B plus D, pwede masum natin na siya. Okay, mod N. Then the product, ka na siya. Okay, actually, humana na nag-discuss, di ba? Ganina. So, gamiton na sila class ka ng duha to prove this one. Number 5. Which of from 0 to 3 is equal to 5 to the power of 2,000 in Z4? O, diba? Kung Z4 na sa class, yung elements kay kanilang man upat, diba? 0, 1, 2, 3. Tama naman tag n minus 1. Okay. So, asa siya equivalent class si 5 to the power of 2,000. Okay. Hint class, si 5 is congruent to 1 mod 4. So, use theorems 2.2 and 2.3. Gamitan na ng duha class. So, solution. Ito na. Note that 5 is congruent to 1 mod 4. Ito na. Okay, class. Class, kung mag-times ka diha class of 5, and then times mo ka diri og 1, asa na dapita? Okay, so gamitan na to class ang theorem 2.2 number 2. Mura kag 5 is congruent to 1, then 5 is congruent to 1. Puros ni siya 5 ang A og C, and then ang B og D nimo 1 mod N. So, i-product nimo class si 5 og si C mo na 5 times 5 kay 5. Then 1 times 1, 1. So, murag, yung may tabo class kay 2,000 man nato kabuok 5. So, 2,000 pod kabuok 1 ang atong ma-multiply sa pikas nga side. Diba? Dara, by theorem 2.2 number 2. Okay. Kanya class? Ni. Paano man ang panganak class? What is kaniman? 5 to the power of 2,000. Nga equivalence class. Asa na siya equivalent? Sa upat. Dapat magamay. Ma-reduce man siya into yung ani, diba? Sa asa ng pinakagamay. Diha. Sa gamay pa ni 4. Okay. Nga ang kani class, 5 to the power of 2,000 is congruent to 1 mod 4. Since ang 1 to the power of 2,000 kay equal naman na ni 1. Diba? 1, erase ni mag-any number na positive. The answer is 1. Actually, 1 raised to any kuan class, di ba kay 1 man, Japon. Yeah, equal addition ni 1 class. So, therefore, class, by theorem 2.3, o samdang 2.3, kung congruent ka ni C mod N, therefore, ang imuhang equivalence class, equivalent tapos sa equivalence class. Muna rin class. So, si 5 to the power 2,000 equivalence class is equal to 1 ng equivalence class. Kadi ang answer, class C 1 in Z4. Siyempre, dapat isa rin equivalent, hindi duha. Okay.
Next, kay ngano gani class dili pwede duha? Kay distinct marabani na mga sets, di ba? 0, 1, 2, 3. Distinct na sila nga sets. Again. So, isa ra gid ang equivalent ato class. Okay, now. Okay, kani class ato i-justify. True ba ni? A is congruent to B mod N. And K divides N. Is it true that A is congruent to B mod K? Justify your answer. Sige class, before na to siya i-ansiran class, so the meaning aning A congruent sa B mod N. Di ba ang meaning ani class is A minus B ma-divide siya ni N. So, N divides A minus B. Yung si K class kay mo-divide kang N. Mo-divide si K kang N. Yung si N mo-divide aning A minus B. Therefore, class, si K mo-divide dyan sa A minus B. Or, alam, yung ano din na ma-forma class, A is congruent to B mod K na dayon, di ba? Si K mo-divide na po di I kang A minus B. So, ato nang ipan class, i-prove. Nasaka na nun ng okay, suppose that A is congruent to B mod N. Then there exists an integer M such that A minus B is equal to NM. Tama, no? Si N, mo-divide man kang A minus B. Okay. So since K divides N, there exists an integer J such that N is equal to KJ. So mag-exist na integer diha. Kasi K, mo-divide na ni N. Okay. Thus, A minus B is equal to NM. So, dala, kapyon taning first class. And then equal to, kaning N, ilisan na to KJ. So, KJM. So, pwede ba ito ilisan ka sa KH? Kaning JM, ilisan na to H. So, where H is equal to JM. So, hence, wala class, A minus B kay equal na ni K times something. So, meaning, si K mo divide kang A minus B. So, K divides A minus B. And so may meaning, kung mo-divide siya sa A minus B, so A is congruent to B mod K. So, na-show na natin siya. So, the answer class is, yes, the statement is always true. Okay, naman ang question na, is it true that A is congruent to B mod K? So, yes, it is true. Okay, next class, number 11. If A, B are integers such that A is congruent to B mod P. For every positive prime P, prove that A is equal to B. Ala. Okay, class. Before anything else, charot lang. Okay, class. Kung atong i-replace na si A og 3, and then si B kay 1, atong P magamitan kay 2, mod 2. So, 3 class is congruent to 3 is congruent to 1 mod 2. Tama na kay 3 minus 1, minus ni mo itong 2, that is 2. O, ma-divide man na siya sa 2. So, tama. 3 is congruent to 1 mod 2. Ang i-prove kay equal daw si A o B. Hala, equal ba na class ang 3 o 1? Hala, dili no niya. Kanira ba itong i-prove? Okay. So, okay. Actually, class, correct ang atong i-prove class. Ang pasabot ng ani diri class, mod P, for every positive prime P. So, sa tanan to class dapat nga prime P. O niya, kung ilisan na nato ang P class, 2 raman ito ng butang na 3 is congruent to 1 mod 2. Now, what if ang 2 class, ilisan na to 3? Congruent pa di ay si 1 o 3. Si 3, congruent pa ka ni 1 mod 3? O, diba, dili na. Dili na, kay 3 minus 1 is 2. Di man na ma-divide sa 3. So, class, dili sa 11 class, dili lang ni siya isa ka prime, si P diha. This is for every positive prime P. So, sa tanan, yung prime. Okay. So, mga class nga, si A dyan diha o si B dapat equal. So, marabag ko ang kas ba? 1 is congruent to 1 mod 2. Tama, no? Okay, 1 minus 1 is 0, ma-divide siya sa 2. Pwede po, 1 is congruent to 1 mod 3. Mod 4. Di ko lang si 4, kaya di mo siya prime. 1 is congruent to 1 mod 7. Actually, pwede gani appeal class ang mga dili prime kung 1 ang puros A o B. Diba? 1 is congruent to 1 mod N na siya. Kay true man siya sa tanang N. Any N man to siya. Tama? Kay 1 minus 1 is 0. Tanang numbers mo, divide man ni 0. Okay. At least na, may idea gamay ani. So, proof. Basta, ang ato lang consider class kay ang prime P. So, dapat class, atong ma-show nga, ang A lang dyan, kay equal lang dyan siya sa B.
So, since the set of prime numbers in Z is infinite, di ba? Infinite magiging ng prime. Dagan kayo ang prime numbers class. So, we can always find a prime number P larger than any given number. So, in particular, we can find a prime number P such that 0 less than or equal to the absolute value of A minus B less than P. Kung absolute value class kay si A minus B dapat positive siya. Kay between na ba siya ni 0 ug ni prime P. Tama? No, na dapat ni absolute value diha. Kay what if what if si A nato kay gamay kang B. So A minus B may mo siyang negative, no? So, bawal siyang negative, so positive ni siya. So true ni siya class no na mo mag-exist ani nga prime number nga P nga larger than any given number. So kaniya tong given number kas the absolute value of A minus B na mag-exist nga prime nga dako gid niya. Okay, now by hypothesis, we have for this prime P, okay, di ba? A is congruent to B man mod P. Ato mo nang i-asta A assumption. So, A minus B is equal to PK. Tama, no? Kani siya, convert ni mo ito yung ani. Kani man to yung, di ba? A minus B, ano na, minusan na rin, may ang equivalence, congruence ng symbol, isa ni mo minus, and then, kaning mod, equality mo na, then, tangan ni mo K, dire, PK. Okay, dala na. A minus B is equal to PK. For some K element in Z. So, si P class mo divide kang A minus B. Tama? Mo divide po siya sa absolute value, syempre, sa A minus B. Kaya ang absolute value kay positive naman na siya or negative. Diba? Or 0. So, mo divide Japon si P diha niya. Okay. But, okay. A 0 class is the only non-negative number less than P that is also divisible by P. Siyempre, kay less than man na siya sa prime nga P class. Ang ma-divide ra ni prime P class, siyempre, ang 0 ra. Diba? Example, kas 3 atong prime. So, ang in between nga numbers sa 0 o sa 3 kay 1 o 2. Di man na niya ma-divide si 2 o si 1. Tama. Si 0 lang hindi yung ma-divide. Hindi pagka-class na, daka pa itong gamay si P. Kung ang P nato diya class kay 7. Imagine na lang, 7. Mo divide kaya si 7 sa 6, 5, 4, 3, 2, 1. Di ba, dili? Okay. So, nga na ba? Di na ma-divide na kaning A minus B na form. Except lang kung 0 siya. Kaya pwede man siya ma-equal sa 0. Di ba? 0 is less than or equal. So, therefore, class, 0 siya. 0 lang atong kuan class nga number. Thus, A minus B, the absolute value of A minus B is equal to 0. So, kung siya, equal na siya sa 0. Nya class, kung the absolute value is equal to 0, meaning class, kung 0 ni siya, therefore, kaning nasa sulod ka equal sa 0. No? Oh, A minus B is 0. Kaya absolute value of 0 kay 0 man. So, A minus B is 0. Sa meaning kung A minus B equals 0. Transfer na mo minus B sa pikas nga side. So, that is A is equal to B. So, na-show na nato class ang A equals B. So, we are done proving number 11. Okay, next, number 14. Prove or disprove if AB is congruent to 0 mod N, then A is congruent to 0 mod N, or B is congruent to 0 mod N. So, ito na i-prove class or i-disprove. So, true baka na siya perminti. Then B, do part A when N is prime. Okay, class. Sa part A class, ato na siyang i-disprove. Okay, wrong na siya. So, kung mag-disprove ka class, gamitan na ito by counter example. Okay, let's try class 3 and 4. 3 ang A, and then B kay 4. 3 times 4 is 12. Right? Congruent na siya class sa 0 mod 6. No? 6 atong N, atong A kay 3, atong B kay 4. Tama? 12 congruent sa 0 mod 6. Nya, ang A dito congruent ni 0. Ang A na to 3, nya si B kay 4. Walay may mo 0 atong duha sa mod 6. Di ba? Kay gagmay binas lang nga number, so dapat mo ra pa dilang answer. Okay. Di ba kung 3 po na siya class 3 mod 6 ano. Then 4 is congruent to 4 mod 6. Lilain siya class. So, that class, ato siyang i-disprove. So, disprove. The conjecture is false because of the following counterexample. So, let A equals 3. Again, we discounted 3. B equals 4. And then N equals 6.
So notice that 3 times 4 is equal to 12, which is congruent to 0 mod 6. Tama no, si 12 kaya congruent to 0 mod 6. But 3 is not congruent to 0 mod 6, and then 4 is not congruent to 0 mod 6. Okay, 4 minus 0 is 4, di na ma-divide ni 6. And then 3 minus 0, 3. Di na siya ma-divide ni 6. Okay, 3 divided by 6 is 1 half. Di siya integer. Okay? Now, letter B, ito siyang i-prove class kay correct siya class nga theorem if ang atong n is prime. Okay. Suppose that AB is congruent to 0 mod n such that n is prime. Katong atong example class nga n kay 6 man, di man na siya prime si 6. Okay? So, by 11, so gamitan nato ni class katong gi-prove nga 11 na kung prime class si n, dara, prime ang P dire. Okay, A is congruent to B. Ato ma-show class nga si A kay equal ni B. So, dala class. So, suppose AB is congruent to 0 mod n such that n is prime. So, by 11 class equal ang atong AB kang 0. Dara, AB is equal to 0. Di ba kay diri kay A equals B man. A equals B. So, diri, AB equals 0. Dara. Okay na. Correlate ra sa number 11. Kita ra. Okay, thus, either, okay, this is AB is equal to 0. Unya, integers naman na si A ug B diri. Yun naman na equivalence classes. So, either A is 0 or B is equal to 0. Unya, class ang 0 kay congruent sa 0 mod n. Diba? Kay, sa mga property na, reflexive property. So, ang 0 class si A, and then class is congruent to 0 mod n, or si B is congruent to 0 mod n. Kaya pwede mo ni ma-0 si B, di ba? Equals 0, then B, A equals 0, niya, congruent sa A mod n. Okay, apply lang na siya. Na-show na nato class ang kaning part. Di ba? If AB is 0, kaning man natong i-assume, then i-show kaning duha. Okay, so we are done. Number 14. Now, next, we are going to use Theorem 1.2 na anis gapan sa atong first video, Arithmetic in Z. Pwede nyo makita dito kasi atong siyang i-prove. Okay, na siya greatest common divisor. Okay, so number 15, if the greatest common divisor, the GCD of AN is equal to 1, prove that there is an integer B such that AB is congruent to 1 mod n. Okay, so dito kasi magamit nagyapon na to ang GCD. Okay, proof. Since AN is equal to 1, okay, by Theorem 1.2, dara, itong mention na daan, there exist integers U and V, dara, plus no, mag-exist ng integers U and V such that D is equal to AU plus BV. Yan, D na dira kay 1 man, so 1 is equal to AU, kay A man Japon na dira, diba? B man yung isa no, so diri kay N man itong gigamit dire, so plus NV. Okay ra? So next class, hence, kaning NV kas transfer sa Pkas ma-minus NV. And then AU transfer ko ning 1 this Pkas ma-minus 1. And then ato ang gamitan ka sa symmetric properties. So mabaylo ra din nato class. So that is AU minus 1 is equal to negative N times V. So si U diha class, ato na siyang iset as B. And then si K kay equal to negative V. Kani siya. Isang tanag K. So we have AB minus 1 is equal to NK. Hala, kumatong goal diri class no? So, A is congruent to 1 mod N, meaning atong i-show ani kay si AB minus 1 is equal to N times something. Or pwede siya N times K. Diba? So, dara na, na-show na nato ni class. Diba? So, thus, AB is congruent to 1 mod N. So, nagitay integer class nga makita nga si B, which is si U. Katong nag-exist nga U sa primera na. Okay, so, we are done proving aning 15. Okay. Now, okay, let's go to the modular arithmetic. Okay, this is a section 2.2. So the finite set Zn is closely related to the infinite set Z. So it's natural to ask if it is possible to define addition and multiplication in Zn and do some reasonable kind of arithmetic there. So to define addition in Zn, we must have some way of taking two classes in Zn and producing another class. So there's sum. So natay duha ka classes class atong i-add. So natay ma-produce nga another class na dayon sa ilang sum. So malahi na gid iyang class. So because addition of integers is defined, the following tentative definition seems worth investigating. So kani siya class iyang
first nga kaan class no, tentative pa daw ni class, pero actually mao na gid ni siya. Na makita na nato later. Mas si A, so gigamitan niya class iyang plus diri class kay may plus kag equivalence classes kani siya nga symbol no. This is to distinguish it from ordinary addition of integers. So butangan niya class gisulod niya circle. So pwede ni siya class kuan class the circle plus or pwede po siya big O plus kay i-type ni siya class sa code kay this is slash big O plus. And then kani po siya kay big O dot or the circle dot. Sa product class kato. Hala, balik sa ta. So A plus C kani siya. Ma-plus siya po niya ang sulod sa classes A plus C. Okay, and then sa product class ma-multiply na po niya A times C. So meron siya normal rong product. Pero kaya nilang iyang gamiton class kanina symbol ilahat. So example number 1 in Z5, we have 3 plus 4, so kani siya para sa equivalence classes. So mausar na to kasi nga ni A plus C. So 3 plus 4 is equal to 7. Yang 7 class is equal to 2 in Z5. Tama? Si 7, di ba? Kung i-divide mo nag 5, ang remainder kay 2. So, diri class, muna ko yung ganina, kung mag-talk na ta og Z5, mga na, Z5, dapat ang final answer class, kato mga less than nga positive ni 5, so which is, appeal si 0. So, 0, 1, 2, 3, 4. I-express ganyan yung answer into that 1. Less than ni 5, tama ni 0 ng mga numbers. So, 3 times 2 pod class, dalas, 3 times 2 nga example, is equal to 3 times 2 which is 6. O, so, 6 class, i-divide mo og 5, remainder kay 1. So, equivalent, equal siya ni 1 nga classes. O, diba? So, dili pwede class mo lapas ni 5. Dili gid yung final answer kung gagmay nga number. Okay, next class. Everything seems to work so far, but there is a possible difficulty. Sorry, difficulty ko no class. Bisag di. So every element of Zn can be written in many different ways. So in Z5, for instance, si 3 kay equal ni 13. Diba? Equivalence class ni 3 kay si 13. Kaya diba ang 13, divide mo mag 5, remainder 3 gihapon. And then 4 class is equal to the equivalent class nga 9 kay 4 plus 5 4 plus 5 kay 9 man or si 9 divide nimo og 5 remainder kay 4 so equal na sila class ng class mga classes. So in preceding example we saw that 3 plus 4 is equal to 2 in Z5. There are 3 plus 4 kay equal daw ni 2 in Z5. So do we get the same answer if we use 13 and 9? So kung ang 13 plus ug ang 9 atong i-add, same ba pa kag answer sa 3 plus 4? Again ha, si 3 kay equal ni 13, si 4 kay kang 9. So kung i-add ako ang duha, kung 13 o 9 akong i-add, same mag-result aning 3 plus 4 sa dara class. So in this case, the answer is yes because dara 13 plus 9 is equal to 13 plus 9 which is equal to 22. Na 22 class divide nimo ni 5, ang remainder kay 2. So equal yapon siya sa 2 mod 5. Na okay. Kaya na na. Kang equivalence class nga 2 ang nasa sulod. Okay, next class, Theorem 2.6. So, muna ni class ang atong kuan. Oh, muna ni ang atong sa definition. Muna ba ni? Na A, B, dili pa day. So, kung natay duha class kay equivalence classes nga equal, duha na kawak na, equal po sila in Zn, then, ang ilang sum class A plus C then A B plus D pud nato is equal sila and then kung itong i-multiply ko sa A ug C equal pud siya sa B times D. Okay. Like prove pa. So prove since A is equal to B so yung equivalence classes we know that kung equal din sa meaning class by theorem 2.3 A is congruent to B mod N. No? Nara na siya. Kung A minus A is congruent to B mod N so, may meaning ana. Yan na lang. So, similarly, kadisang sa C. C is equal to D implies C is congruent to D mod N. So, therefore, by theorem 2.2, gamitan natin 2.2 class. Okay. Di ba ma-plus naman no? A plus C, dara. Then B plus D. Okay. And then A times C is congruent to B times D mod N. Okay. So, dara class. Muna nito ang theorem 2.2. Naliwan mo class, balikan lang ninyo later. Okay, hence, by theorem 2.3, again, gamitan mo lang 2.3 class, meaning ano, di ba, kung congruent ka, mod N, ano, kay, muna mo nang i-1 class, congruence classes na ni silang, so, there na siya
kanang kuan bracket sila tanan na dara. Dara AC is congruent pod I is equal to BD nga equivalence classes. Oh. Mana na show na nato ang theorem 2.6. Okay, we're done. Okay, definition, addition and multiplication in Z and are defined. O, muntang ganina kasi yun sa tentative pa daw. Mo na jud na siya. Bayan ko nyo ganina. Si AC, o dala. Duha ka equivalence classes kung atong i-add siya, equal na sa A plus C. And then kung itong ihang product class nga, circled dot or kuan, big O dot. So, siya AC. Multiply gyapon si A og C sa sulod. Okay, so example 2. Here are the complete addition and multiplication tables of 4Z5. So verify these calculations are correct. So actually ako na nang i-verify class correct na sila tanan. Okay. So ang button class is kani siya kay plus. So 0 plus 0, okay, ma-add man tinim no, ma-a plus 0 man. 0 plus 0 kay 0. 0 plus 1, 1. 0 plus 2, 2 na. So kani class imong i-construct og una, so kaning symbol nga plus and then circled plus and then kana 0 1 2 3 4 sabi kas man 0 1 2 3 4 kay Z5 raman ta class, so that is from 0 to 4 na equivalence classes, di ba? Kay na naman ang elements atong Z5, so tama na kita ni 4. So pagkaman class kani lang atong buhaton kani siya sana 0 plus, so kamantay mo sa 0 sunod na po na dyan 0 1 2 3 4 mura siya gi-copy na diha ba diri po 0 copy na pa dira kay syempre si 0 naman imong i-add ng mga numbers 0 ra gid same as like answer, di ba? Murag identity na si si 0 na to, identity gina siya unya class na makita na ninyo na. Okay, sunod class syempre 1 plus 1 2 1 plus 2 3 di ba? 1 plus 4 4. Okay, plus na may nabantayan ani. So kung mahuman na mo class og plus, ingani na niyang nawong. Pero to kuan class para dali lang nyo buhaton ni class nga table. Una kay 0 1 2 3 4 then 0 1 2 3 4 pagka diri. Tanawa class ang next class. Imong buhaton class kay 0 man no nya 1 1. Yan na kay 2 dira og 2. So 2 po dapat diri sa middle. So dira class 1 1. So, ang next class, parehas dapat ng numbers, tas ilang diagonal numbers are equal. So, 2, 2. So, ang next class kay 3 man dira og 3 to sa pikas. So, puros po na 3 diya sa ilang tunga. Diba? Sa dara, 3. Sunod class kay 4 og 4 ang tumoy. So, 4. Okay. So, ang next class kay, syempre, naman naka 0, 1, 2, 3, 4. Balik na ka ni 0. Sige na. Nga naman. Okay, let's try. Ito na lang i-try class kayo. Kasi, kuhan ka ba? Ayun, ano, ibalik mag-0. Dapat mabalik siya sa 0 class. After sa last number. So, 0 din. Kuhan na pa siya. Ang yung diagonal. Padayon na pa lang kuhan. Increase kay. 4 plus 1 is 5. O niya, 5 is 0 in Z5. Tama? Diba 5? Divide mo ni 5. Ang remainder is 0. So, dara. 0 sa plus sa diagonal. And then, sunod na po 1, 2. Then, last na 9 is 3. So, 0, 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3. So, as you can see here, class, so, kanina, 0, 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3, 4, kanan yung na-observe. Na-observe natin dito, class, is, kada line, class, walay nagbalik-balik, ano, 1, 2, 3, 4, 0. So, kada rows, no, walay ning balik nga number, tanawa, 3, 4, 0, 1, 2. 4, 0, 1, 2, 3. Then, kung kabantay mo kada column pod class, walay nagbalik-balik diya nga number sa column. 4, 0, 1, 2, 3. So, sa'yo na kayo siya buhatan class, no? Ang buhatan primero is plus fix ning 0 class, then 1, 2, 3, 4. Mga fix na sila tanan, nga nagiging mong buhaton. So, kung napakay 5 diri, 5 na padayon ang next. 5 na dayon. Napakay 5 da sa obos class ba? 5 da sa obos. 5 diri pod sa pinaka-last. So, 5 na po datanan diha. No, then sunod back na po kay 0. 0 na po ang next. So, 0 na po ang next diagonal. Then 1, 2, 3. And so on. Taman mahuman ka sa last. Okay? So, ana lang. So, sayo na kayo ni buhatan kasi plus. Sa product class, agay, sayo ning product. Charles, sayo daw ang product. So, sa product class, okay, syempre, ang 0 times 0, syempre, line up of zeros, ginita ng diri class, no? Okay, so 0, i-multiply ni mo ni 1, 0, gid na siyang result. Okay, so zeros, zeros. So, diri na dahil yung class ang
ang difficulty on saan siya pagbuhat. So, syempre sa 1 class, i-multiply na po nimo diha sa 1, 2, 3, 4. Puros po na 1, 2, 3, 4. Si 1 po, multiply nimo dire, 1, 2, 3, 4. So, ang lisod na lang dahil class kanina lang dire dapita. No, diyan na lang dapita. Pero na siya technique again class. So, tanawa ni. Okay. Si 1 class is fixed. Kasi syempre, 1 times 1 is 1. Fixed na siya nga 1. Fixed po ni nga 1 dire permanente class sa last. Diba nina ha? 1 permanente dire sa last. Okay, di ba? 4 times 4 class is 16. That is equivalent, dito is congruent sa 1 mod 5. Tama, di ba? Kaya ang 16, divide mo ni 5, ang remainder kay 1. Okay. So, 4, ano, okay, dala, 1 po na diya dapat. 1, 1. Okay, tanawa class, dapat the same po di sa class. Fix po ni class 2, 2, 2, 2 po ni direct. Siyempre, si 1, i-times mo ni 2, ma-fix gina siya nga 2. Si, kuhan mo da 1, i-times mo ni 2, fix mo na 2. So, fix ni class 2, 2, 2, 2. So, fix ni mga blue, fix mo ng 1. Okay. So, fix mo ng 1, 2, 3, 4, diha. 1, 2, 3, 4. Ano na? Sa tiyo na? 0, 0, diha. Then, zeros po dire. Sa first column, o first row, o first column, first na zeros. And then, dire, sa 1 na nga line, so, copy lang. So, 1, 1, 1, 2, 3, 4. And then, 1, 2, 3, 4 po dira sa taas. Copy lang niya. Okay, so, dire na ta. 2, 2. So, ang next class kay fix po ng 3, 4, 3. 3, 4, 3 po dapat class. Sa next nga, tulo sa ubos nga diagonal. Diba na class, perminti ni sila fix. Di na sila mailisan. 1, 2, 2, then 3, 4, 3. 3, 4, 3 po dayon dito sa ubos. No? Dara, 1, then 2, 2, fix na sila, then 3, 4, 3. Di na sa mga subclass. So, next class, since na kay 4, dira og 4, di ba na naman sa daan, kanina lang atong isolve. Si 1. Okay, itong i-check. 3 times 2 is 6. And 6 is 1 modulo 5. So, 1 siya diri. Ibalin siya sa 1. So, next class kay 4 naman na 1, then 4 dira. Copy na siya. Mukuhan pa ni siya. Musuon pa ning 1 diri. So, kung na tunga diri class nga number, pwede na malahi si number da sa tunga. Ha? Panapay number ba diri to? Dapat class kay kuan man siya naman siya pattern. 2, 2, 2, 3, 4, 3 dira. Nalahi si nalahi primitive ng sa tunga class. O 3, 4, 3. Diba lahi sa tunga? Kung add class ang nasa diagonal, add number. Ha? So katulang ni siyang naa sa mga daily is zeros nga number. Again, fix na sila class, then 4. Kani unya class si 1, 1, malahi na siya kung di na sa Z5. Example, Z6 na ta. So, malahi. Change na ni sila. So, ang fix lang kanila, ang 2, 2, then, na 1, 2, 2, 3, 4, 3. So, dili po 3, 4, 3, 2, 2, then 1. Sa ubos. No? Okay? So, lahi gining naa sa pinakatunga nga diagonal. Wala siya'y partner. So, unya class, kung daghan na kaayo, so, kung isa itong parehas dire, parehas po siya sa bottom na pod nga. Example, kung 4 na kabuok class, equal po siya sa 4 na pod kabuok nga diagonal dito sa ubos, kung daghan. Okay, so, o dara class, kani kay daghan. Kita na to diri class. Equal ra sila. Sige. Una class is ang plus. So, yun na kayo, no? Okay, so copy 0, 1, 2, 3, 4, 5, 0, 1, 2, 3, 4, 5. So, ang buhatan kas diagonal na ta 0. Diagonal ano yung 1? Diagonal puros 2. Dada, puros 1, puros 2, puros 3, puros 4, puros 5. So, hunong na ka ni 5 class kayo. Last naman si 5. So, say next ni 5, tingnan ko yung ganina nga. Ang next na po ni 5 is back to 0 na punta nga diagonal. So, 0, then 1, then 2, 3, then last na rin si 4. Done. Dali na kay buhaton no ang sa plus nga table. Okay. Sa kuan class sa product. Again, sa product is 0 ang first row ug ang first column. Dara, pero na 0 0 dira. So 1 times 1 is 1. So dara, copy naman pud ning kuan, di ba? Ay kaning sa first sa second na nga column nato dire. Sa answer sa second column sa answers kay kani naman ang naano kana siya og kani. Okay. So, sa second column na to, class, copy lang man kay 1 times 0, 0. 1 times 1, 1. Para man eh. So, 1, 2, 3, 4, 5. Dayan, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, copy.
So next class, unsa to yung ganina ninyo? Fix atong tuto. Dala, tuto po dito sa pikas. Then fix po ang 1 class. 1 pa dapat diri sa last. So ano na to be? 1 bagid ni sa Z6. 5 times 5 is 25. Pila remainder? Divide mo ni 6. Diba? Ma-divide ni 6 kasi 24 man. Ano yung remainder nga 1? Diba? Remainder 1. Tama no? Ang mana class nga fix ang 2, 2, 2, 2, din si 1. Next class, ang ring pa nyo nga laing fix kay si 3, 4, 3, di ba? 3, 4, 3. O, di ba? 3, 4, 3, 3, 4, 3. So, next class, ang fourth column. Di man, ang fourth nga diagonal, dili man to sila fix. So, pero 4 na daan dire class, na nakadaan 4 dire, kay sunod naman, no, 3, 4, 5, 4, 4. So, ato na lang isolve class ang isa ani, kay duham nakabuok na. So, syempre, equivalent ning, equal ng duha. So, 3 plus, 3 times 2, kay multiplication man ni class, 3 times 2 is 6, which is 0 in modulo 6. So, 0 man ni class, 0 pa diyang at bang. Dayon, kay upat man nakabuok, so, di ba, tili, tulo. So, ang katapong upat dira sa pika, same na po niya. So, that is 4004. Okay, so to check po class dira, tanaw, anong 0? 2 times 3 is 6. So, 0 po siya, modulo sa Z is 6. Diba? So next class, ang last na lang dayon ang naa sa tunga nga part, ang lisod. So tulo la tong kwaon niya. Syempre kanamo nga nga kung kinsa ni naa diri class nga duol ni 5, mapod siya duol diri ni 5. So diri class 4 times 2 is 8. Pila remainder sa Z6 plus siya 2. 2 di ba? So 2. Next class 3 times 3 is 9. Nya ang 9 ikuha mo ni 6, divide mo ni 6, the remainder is 3. So, equivalent siya sa, is congruent siya sa 3 mod. 9 is congruent to 3 mod, saman, 3 mod 6. So, dala na dahil siya. 3 siya diha. And then, copy 2. Okay, this is 2 times 4. Same naman as sa 2 times 4 diri. Diba? No? 2 times 4 dira. Equivalent lang sa 4 times 2 dira. So, 5, 2, 3, 2, 5. That is the last diagonal. Okay, so timanik ka sa mga fixed nga mga numbers. Diha, dali na kayo na siya. Gamay na lang din yung i-solve. Okay, sa properties of modular arithmetic, sa natin 11 kabuo class. And then, dili na siya mo through sa ato ang equivalence classes sa ZN. Dili tanan. So, ang wala lang ni true kasi number 11. Okay, so 10 lang kabuok dere is 11 kabuok properties. Okay, class, for number 11 class, okay, this is AB is equal to 0, then A is equal to 0 or B is equal to 0. So, di siya mo true sa ZN. N man ni class. N. Kanya, ang ganina, di ba kay, na, ato ning gi-prove ganina class nga, kung any N siya, nag-disprove ta ganina. Right? Ito siyang gi-disprove kay, kung 3 siya og 4, equivalent, congruent siya sa 0 mod 6. Ito bang ganina class. Okay, so di siya mo true class sa tanang N. Pero mo true ni siya kung prime si N. Tama? So, since we are talking about Zn kasi di siya prime lang. So, munang dili siya mo true sa tanang Zn, wala siya appeal dili sa properties sa Theorem 2.7. So, number 1, sugod, closure property of addition. Kung nakay duha ka bok elements ni Z, A plus B elements sa Z. So, dili pod class, kung nakay duha ka elements ni Zn, ang ihapong plus element pod ni Zn. So, same lang gid sila. So, ang next test kay associative addition. So, dadan, ibaylo-baylo lang ang parentheses, no? ABC, same arrangement, ABC, ABC. So, una diri gisolve si ABC, diri kay si AB. Parehas po na diri sa number 2. And then, sa number 3, commutative addition, kana. Then, number 4, kani additive identity. O, diba, yun, kung na kay 0 is the identity. So, dala class 0 po diri class ng identity. Katong 0 nga nag-contain sa class. Diba? The class containing 0. Okay? Number 5, so nabot siya solution ko, no? Ax plus 0 plus x is equal to 0. Sa solution in z, so nabot siya solution na in zn. So, dara, next, kay closure for multiplication, kana siya. Dahil, kanina, associative multiplication. Number 8, kay ang right distributive, o ang left distributive, kaya diba, distributive loss. Okay, dara, sa right, distribute ka sa right, o distribute ka sa left. Yan, nagyapan siya dira. And then,
Commutative for multiplication, dada, AB equals BA, bali-bali lang may product, and then A times 1 is equal to A is equal to 1 times A, multiplicative identity, so dada. Okay. So, copy na to class 2.7 that's kilid, and then ito siyang i-prove. So, proof. Property 1 is immediate consequence of the definition of the symbol. Ganun siya. Diba? Plus na, immediate consequence na siya. Kaya kung i-plus ni mo ang duha, element gyapon siya sa Zn. Okay, property number 2. Okay, this is, sama ni siya. This is associative property for addition. Okay, dara. So, una na to ang B plus C plus mahimo na siyang B plus C. Nga ni. Then, napatay nga ni, no? Ni siya. So, mo plus ta, so mo plus, and then B plus C, dara. Itong ilay lang siya, i-parenthesis siya, kay duha man sa kabuo. And then, associative property, ma-apply the associative property class sa MA, katong ganina, sa, so itong MA class nila, modular arithmetic ng properties. Kay integers naman ni class ang naadiri sa iyahang sulod. Tama na, integers naman yung dire. So, A plus B and plus C. Di ba kaman class, ang dala pong ibalik para yung aning forma. So, dala A plus B, sila na po ang gilahi. Plus ni C, kanina nga plus. And then, kani siya, replace na po dato og katong plus nga na circle. So, B, then, kani siya, copy lang ni siya. So, na-forma na dahil siya class. Di ba? Dire, gisulod og parentheses, and then, kani siya, ang una, ang BC, ang gisulod. So, sa next, si AB na nasa sulod. Dala. No? Sakto na ang number 2. Okay, property number 3. Okay, so, bali lang class ang AB kay equals ni BA. So, dara. AB kay equals sa A plus B. Nya, permanent integer ng A plus B, so equal na sa B plus A. And then, transform na po dato itong plus yung na-circle. So, dara na din siya. Okay, property 4. Sa'yo na kanita ng class mo? Na A plus 0 is equal to kanisha. A plus 0. Nya, A plus 0 is A lang na sa integer. Nya, si A kay equivalent po na sa 0 plus A. So, transfer naman natin ito na plus yung na-circle. So, kanisha. Number 5. It is easy to see that x is equal to the equivalence classes containing negative A. Is the solution of the equation kani, di ba? So, equation aning solution si negative A kay nga naman. Since A plus negative A na equivalence classes is equal to A plus negative A, which is this is 0. Di ba? Equation ni 0 kung negative A si x na to plus. So, na siya solution in Zn. Okay. Property number 6 is an immediate consequence of the definition product circle dot in Zn. So, dara. Number 6 and number 7. Okay. So, naman na siya. Associative na po sa product. So, same lang parehas ganina class. And then number 8, ang distributive. Okay, ang right distributive ni siya. And then left distributive ning nadiri. Diba? So, sa'yo na kayo no. Okay, hindi na ako na siya. Detailed kayo class ha. Kabalo na mo paano ni? Mag-operate na siya. Practice ninyo ni class. Okay? So, dito na iyaw-yaw tanan. Property number 9. So, there are A times B. Kanina kayo. Mayra class. So, this is AB is equal to BA is equal to, gago na po na siya. Yung formahan na po siya yung ani. Kata na pong dot na dayan. Product ng sa dot. And then, property number 10, okay, kung 1 siya, A times 1 equals A, and 1 equal na siya sa 1 times A, pod kasi equivalence class, kago na po di mo yung ani. Okay, well, then we are done with the property number 10. Okay? So, next. Exponents and equations. So, same exponent notation used in ordinary arithmetic is also used in Zn. So, if this A is element in Zn plus, the equivalence class A element in Zn, and K is a positive integer, then the equivalence class containing A to the power of K denotes the product kani. So, daghanon po nimo ko product plus K pud nakabuo class imong A times. Okay. So, example number 3 is kani class 3 to the power of 2, so it's equivalent to 3 times 3. Which is 3 times 3 is, pila gina siya? 9. In Z5 man ta, pila may remainder, divide mo si 9 ni 5. Si 4. So, 4 ang answer. Next, 3 to the 4. Okay, 3 times 3 times 3 times 3. So, this is 81 class. Tama? Upat ka 3. O, 81. And then, 81 modulo 5. So, divide mo 5. The remainder is 1. So, dala. Equivalent, equal siya sa 1 nga equivalence class. Okay. So, as noted on page 9, the set Zn has exactly n elements. So, naging elements ni Zn. So, consequently, any equation in Zn can be solved by substituting each of these n elements in the equation to see which ones are solutions. So,
substitute ginato class tanan no from 0 to n minus 1. Okay class, kani siya to solve x squared plus 5 times x is equal to 0 in z6. So substitute lang nato class ang 0 to 5. Diba? Kay Z6 man ta. So, from 0 to 5 lang i-substitute. In the equation to see if it is a solution. So, dapat class, kaning dire, substitute na to diya. Kasi dapat mo equal sa 0 in Z6. So, let's try 0. So, 0. X squared man na kasi doon na to. So, 0 times 0 plus 5 times 0. So, 0 times 0 is 0. And then, plus 5 times 0 is 0. So, 0 plus 0 is 0. So, 0. So, equal man siya ni 0 plus in Z6. Therefore, this is, yes, it is a solution. So, you try 1 to 5 class. Okay, so dala. Ano na sila? So, si 1 class, kung i-substitute to si 1, diha class sa x. So, gidbin? 1 squared, so that is 1 times 1 is 1. And then 5 times x, so 5 times 1 is 5. Yeah, 5 kay. 5 hindi pa na siya sa Z6. So, okay, 1 plus 5 is 6. Divide man siya ni 6. So, therefore, this is equal to 0 in Z6. So, yes, it is a solution. And then 2. 2 times 2, guys. This is 4. And then 5 times 2 is 10. Right? 10 na siya niya. Equal man ng 10 sa 4. Diba? 4 man na in Z6. Man 4 plus 4 na lang dayon. Tama? Wala na gi 10 direct class sa author. So, 4 plus 4 is 8. So, 8 lang may remainder sa Z. Kaya naman si 6. So, 2. So, 2. Hala, 2 siya class. So, no, this is not a solution. Dili solution kasi 2. Okay, class. Again, you continue the process, class. So, na din siya. Katag kinsa na nga zeros na dira. So, yes, solutions na sila. So, ang solution lang, class, kay si 3, si 4, si 1, o si 0 sa dira. So, the equation has 4 solutions. 0, 1, 3, 4. So, dili solution, class, si 2 o si 5. Kay lahi lang answer. Wala sila ni equal sa 0 in Z6. Okay? So, example 4 shows that the solving equations in Zn may be quite different from solving the equations in Z. Tama, digit siya same no kay. This is quadratic biya class no kay this is x squared. Sa Z kay at most 2 man iyahang solutions, di ba? Quadratic equation in Z, a quadratic equation in Z has at most 2 solutions. Whereas the quadratic equation x squared yung kanisya plus 5 times x is equal to 0 sa Z6 has 4 solutions in Z6. So, 4 solution class sa Z6. So, di na ito matag niya kasi kung tagpila kasi wala siya maximum kung pila. No? Okay. So, una class, quite different yun sa Zn. Okay. So, example number 9, naani siya sa atong exercises na itong i-solve. So, find an element A in Z7 such that every non-zero element of Z7 is a power of A. Hala, na-gets ni class? Find an element. Kung mangita tatag element class, example si A. Si A. Itang natin, no? A. Kung imo siyang i-power class, bisagon sa imong i-power, equivalent siya sa tanan nga non-zero element sa Z7. Dada. Every non-zero element sa Z7. So, kung sa may mga non-zero element sa Z7, syempre, alapit si 0. So, mga less than ni 7 is 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, tama ni 6. So, kinsa kaha nila nun. So, ato ning buhatan class og table. So, dara. Exponent ni diri class 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tama lang ta ni 7 class. Then number, dara 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 1 raised to 2 or 1 squared is 1. 1 cube 1. 1 to the fourth 1. So, puro na sa 1 class. Nya ang 1, congruent na sa 1 mod 7. So, di na siya pwede. Dapat ka sa itong makuha class, kaning mga answers nga naa diri class sa ubos. Dapat kompleto diri class ang 1, 2, 3, 4, 5, 6. No? Okay, ang comment class niya si example 1 na. So, si 1 is equal to 1 raised to cube. Ano naman natin na siya dirindayan. So, niya, sila talaga, puro raman 1. Dapat, every non-zero element in Z7, dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6 ni dara. Okay, next class. Kung 2, nadigapon pwede si 2. 2 squared kay 4. So, yung remainder, diba ng 7, 4. 2 times, 2 cube is 8. So, mod 7 na to, kay 1 na siya. Diba 1 ang 8? Kaya remainder niya kay 1 man, divide ni mod 7.
And then 16, 2 to the power of 4 is 16. So, play remainder niya. Divide na 7 kay 2. So, nara siya pattern kas 4, 1, 2, 4, 1, 2. So, ang next na po ani kung atong erase na po ni si 2 to the power of 8 kay 4 na po diyahang mod 7. So, dili ni pwede class. Si 2, si 3 ta class. Wow, si 3 tanaw is 2, 6, 4, 5, 1, 3. Ala, kompleto class si 3. Diba? So, 3 squared is 9. So, pila may remainder ana sa mod 7. So, 2. So, 3 to the power of 3 kay 27. So, 21 na may ma-divide ni 7 diha. So, na remainder nga 6. So, 6. So, 3 to the power of 4 kay 81. Pila may remainder diha sa mod 7. So, the answer is 4 ang remainder. 3 to the power of 5 kay 243. And then 3 to the power of 6. So, 3 times 3 times 3. Unom gina ka 3 kasi may times 729. So, ang remainder niya kay 1. And then 3 to the power of 7 kay 2,187. So, this is equal to 3 mod 7. Hala, so na diri tanan sila. So, na every non-zero element in Z7 is the power of A. So, dara. So, power of 3. So, si 3 atong answer og C kinsa pa. Sa 4 kay 214 214 balik ra. So sa 5, uy, ang 5 correct mo siya klase 5. This is 4 6 2 3 1 5. Okay, pero ang si 6 dili pwede 1 6 1 6 1 6 ra siya. So ang answer class kay si 3 og si 5. So para makaan class nindot siya tanaw na inayon sa nato class. O di ba? 1 2 3 4 5 6 is equal to okay, si 1 sa 3 pila siya. This is 3 to the power of 6. Dara, 3 to the power of 6. Si 1 dito kang 5. Insa may na 1 dito sa 5 nga line. 1. Dara. Linya niya, exponent niya 6. So, 5 to the power of 6. Okay. Si 2 kay 3 squared. Dara, 3 squared si 2. Sa 5, asa siya? Ang 2 kay na-adere sa 4. So, 5 to the power of 4. So, kung din nyo lang yun na class, ay nga na dahil na itong makuha tanan. So, lahi na sila exponents diri. So, therefore, class C 3 and 5 are the answers. Sila itong ipangita class nga element nga A in Z7. Diba? Element man sa Z7, si 3 og 5 class. Am I right? Okay, done. Next class, solve the following equations. X plus X plus X is equal to 0 in Z3. Kaya kung Z3 ka class, may mga values ni X lang pwede. That is 0, 1, and 2. So, batag table class, daara, X plus X niya. Puros naman sila X, meaning same lang na. So, kung 0 dila class, so, replace naman to si X of 0. So, 0, 0, 0. 0 plus 0 plus 0 is 0. And kung 1, so 1 plus 1 plus 1 kay 3. In Z3 man ta. So si 3, divide na to og 3 plus 0 yung remainder. So 0. Equivalent siya sa 0. Or tanang numbers plus nga ma-divide class ni 3, that is equal to 0. Ha? Timani lang na siya. So 2 na pod class, 2 plus 2 plus 2 kay 6. O ma-divide mo na siya ni 3. So equal siya sa 0. Meaning class kung ma-divide siya sa 3, 0 yung remainder. Diba? Okay. Okay, so 0, 0 tanan. Meaning class, silang tulo ang answer. So 0, 1, 2. So therefore, the equation has 3 solutions. That is 0, 1, and 2. Okay. Diba? Solve the following equations. Punta class in Z3. Okay, next class, number 16. Find all A, kanina mga A's, ng element in Z5, for which the equation A times X is equal to 1 has a solution. Okay, class. So, first I create kay ang tables. So, the number 0, 1, 2, 4 kay Z5 naman ta. Okay, so 0, 1, 2, 4 times, okay, so, kaniman ang tong A. So, copy lang na itong A. Kung sa matong A times na mga X class, na equal siya 1. Si 1. 1 times 1, 1. Sakto, 1 gini siya. Si 0 class, dapat yung mga times si 0 nga 1. Wala no, kay 0 times something is 0. So, X ni si 0 kasi dili, pwede. Si 2 class, 2. 2 times 3 kay 6. Oh, equal man ng 6 sa 1 sa Z5. Tama no? 2, 3. 3 ni diri niya. Si 4, 3 kay 2. 2 times, 3 times 2 kay 1. Kaya ganun 1 man. 3 times 2 is 6. 6 kay 12 man sa 1 in Z5. Nya 4. Saan man si 4? 4 times 4. 16. Tama? Then, iyang remainder kay 1. Okay, sa dara class, ayahang na ay mga answers. Sa dara, 1, 3, 2, 4. Diba? So, natin nakita class nga mga X dito sa kaning 1, 2, 3, 4 nato. So, natin nakita. So, ang tag-i-find kay ang mga A's man. So, kani siya atong answer. 1, 2, 3, 4 atong mga A's. Therefore, the values of A are 1, 2, 3, and 4.
Sila ng mga equivalence classes. 1, 2, 3, 4. Okay. Okay na. Next. The structure of ZP. P is prime and Zn. We now present some facts about the structure of Zn, particularly when n is prime. That will provide a model for our future work. Okay, first, however, we make a change of notation. Mag-change na po og notation class o daran itong nyo ganina. Nga ang atong bracket class sa equivalence classes kay wala na siya. Wala na po siya nun. Mutation na po ta. So, yun yung ganina no. Pwede ra siya isulat ang Z2 o wala siya bracket. Or like 0, 1 lang iyang elements. Pwede ba ito na bars. So, karon class, wala na jud. Wala na siya integers o normal integers. O 4 plus 1, dapat 5 no. So, 0 siya. Kay 0 siya in Z5. Darang sa ubos. So, ito lang basahan sa Nicholas. So, you have been very careful to distinguish integers in Z and classes in Zn, and have even used different symbols for the operations in the two systems. So, by now, however, you should be reasonably comfortable with the fundamental ideas and familiar with arithmetic in Zn. So, we shall adopt a new notation that is widely used in mathematics, even though it has the flow that the same symbol represents two totally different entities. So, kani atong 4 at kasug 1, mga equivalence classes na sa dili na sila integers lang, nga normal. Abnormal sila. Okay, so whenever the context makes clear that we are dealing with Zn, we shall abbreviate the class notation. Kani siya, ang matanay bracket ng class nga A. Okay, this is the congruence class of modulo A. Of A. Diba? And write this one A. Okay. In Z6, for instance, we might say 6 is equal to 0. O dala class. So, sa Z6, di ba si 6 kay equivalent man siya sa 0 mod n. So, 6 is equal to 0. Diretso na class 6 equals 0. Wala na tayo mod n. So, which is clearly true for classes in Z6. Even though it is nonsense if 6 and 0 are ordinary integers. Pero di na sa ordinary ha. Okay. Again, there are equivalence classes na siya si 0 o si 6. So, we shall use an ordinary plus sign for addition in Zn. So, ordinary na po atong kuan class kaysa atong small dot or juxtaposition for multiplication. O, hindi siya plus no. Small dot. So, for example, in Z, so man ni siya class ang small dot. Ha? So, ordinary na lang itong gigamit pero mo na siya itong pando ganina, pangsulod og circles. So, ito lang gi-elisa na po, ordinary na lang na symbol. So, for example, in Z5, we may write things like, okay, 4 plus 1 is 0, or 3 times 4, pila ganit kita 12. Pila man na siya in Z5. So, 2 man na yung remainder, di ba? Kung we divide, so 2. Or 4 plus 4, 4 plus 4 is 8. So, 3 yung remainder. So, equal siya sa 3 in Z5. So, for those few occasions where this usage might cause confusion, we will return to the brackets notation for classes. So, unya class kay na yung mga theorems niya nga i-prove nga na ay mga bracket gihapon o katong wala na po. Okay? So, dili class without the brackets. Okay. So, in this new notation, the addition and multiplication in Z3R. Okay, madali sa Z3 class. Kita na class sa Z3. 0 og 0. Di ba? So, pag plus class na, start at 0, and then 1, 2, 0, 1, 2. And then 0, and then diagonal lang, 1, 1, 2, 2, 2. So, next ni 2, last naman si 2, back to 0, so 0, 0, then 1. Okay. Wala na class sa Z3 class. Then sa product class, okay, pros 0 dira, pros 0 po din dira nga line, and then constant ang 1 dira, 1 po ang last, and then constant po itong 2, 2. Tama na? 1 times 1, 1. 1 times 2, 2. 1 times 2, 2. Okay. Caution. Exponents are ordinary integers, not elements of Zn. Okay? So, ang exponents class kay ordinary integers lang sila, dili silang elements sa Zn. So, kanang 2 to the power of 4, si 2 lang di ang element sa Zn. Pero si 4, erase lang niya si 2 plus kaupat. So, 2 times 2 times 2 gihapon. So, for instance, in Z3, dara,
2 to the power of 4 is equal to 2 times 2 times 2 times 2, which is equal to, pila man ni class? 16. Tama, no? This is 16. Yeah, 16. Pila may remainder, divide mo ni 3, 1. Okay, si 15 naman yung ma-divide. 15. So, na siya yung remainder nga 1. And then 2 to the power of 1 is just equal to 2. 2 na siya in Z3. Tama? Okay, less than naman na siya ni 3. Hindi na siya ni mo ma-reduce. So that si 2 to the 4 class is not equal sa 2 to the 1. No? Hindi sila equal. Even though si 4 kay congruent sa 1 in Z3. Okay. Kay kanin dire class exponent man ng 4 og 1 diha. Pero dire 4 is equal to 1 in Z3 kay 1 kadto man na siyang 4 is congruent to 1 mod 3, di ba? Ano siya? Ordinary lang nga integers ang nasa exponents. So, Theorem 2.8. If P, okay, muna ni class ang structure sa Z P kung prime ang N. Diba? The Theorem 2.8. If P is greater than 1 is an integer, then the following conditions are equivalent. So, number 1, P is prime. So, number 2, for any A not equal to 0 in ZP, the equation AX equals 1 has a solution in Z mod P. So, number 3, whenever BC is equal to 0 in ZP, then B equals 0 or C equals 0. Pero na-prove naman tani ganina no. Kaning nga forma. True man ko na ay prime. Okay na. Sorry, okay na daw. So, to prove this theorem illustrates the two basic techniques for proving statements that involve Zn. Okay, number 1, yung technique class, translate equations in Zn into equivalent congruent statements in Z. So, magamit itong mga congruence modulo. Okay. Then properties congruence arithmetic Z can be used. Then the brackets notation for elements of Zn may be necessary to avoid confusion. So di class magamit og bracket aning kuan sa 1 o katong mga congruent modulo. Number 2 class nga technique, use the arithmetic properties of Zn directly. So without involving arithmetic in Z, and then in this case the brackets notation in Zn isn't needed. So dito magamit og fun class kanang mga brackets class sa pag-prove kung technique number 2 ang gamitan. Okay, so ito ning i-prove class si Theorem 2.8. Gamitan na rin ng mga techniques class kining technique 1 and then technique number 2. Again, asa gamitan sa technique number 1, modulo og brackets. Then diri sa number 2, walay brackets. Okay. So diri. So, P is prime. Okay, inga ni class, kung ma-show ka class of conditions nga equivalent, atong equal ani is 1 implies 2, 2 implies 2, 3, and then 3 implies 1. So, mara siyang natuyo ka din. Therefore, class, equivalent na dayon silang tulo. Okay, si P may imply ni 2, si 2 ni 3, 3 imply ni 1. Okay. So, okay na. So, tulo lang ka mo katong i-prove ani. So, kanina itong i-if primero, if part, kanina itong i-show. Kanina pa itong i-if part. So, kanina pa itong i-suppose. And then, kanina itong i-show. Then, kanina pa itong i-suppose sa si 3. Sa last na dahil 3 is to 1. So, kanina pa itong i-suppose. Dahil, kaning P is prime itong i-show. Okay. Theorem 2.8. Okay, 1 implies 2. We use the first technique. Okay, so itong first technique, magamit ang modulo o katong brackets. Okay. So, suppose P is prime. So, suppose P is prime. Ano ito i-suppose? Ito ning i-show, oh. Ano? A, for any A not equal to 0 in ZP, equation AX equals 1 has a solution in ZP. Okay. Suppose P is prime. So, i-suppose ba taning A is not equal to 0 in ZP. So, magamit ang taog brackets. Kaya butangan mo na siya og brackets class. Ang technique number 1. Diba? Ganina yung okay, then in Z, A is not congruent to 0 mod P by Theorem 2.3. Diba? Kung dili sila equal, di po sila equal sa mod. Kaya ang Theorem 2.3, kaya kung equal man to no, kung equal ni sila, congruent ni. Okay. So, hence, okay class, kung si A class, kana siya, di ma siya congruent ni 0 mod P. Diba? Kung makongruent na kay A minus 0, ma-divide ni P. So, dili ma-divide ni P class si A minus 0. Or, A minus 0 is A man. Hence, P does not divide A. Tama. By definition of congruence. Okay. Gets sa to? Madili mo divide si P kang A. Kay A minus 0, si P at P does not divide A minus 0. A minus 0 is A. Okay. Padiri. Does not divide na class kay dili man ni siya congruent.
Diba? So, kung congruent siya, A minus 0, ma-divide siya ni P. Okay, now, the GCD of A and P is a positive divisor of P and thus must be either P or 1. So, P class, ang kuan lang kas possible nga divisor ni A o ni P kay, syempre, P ra or 1. Diba? Kasi may mo-divide ni P di ay, si P ra man yang itself, kay prime man na, or si 1. So, since AP also divides A, si AP class kay also divides A. Nga naman, this is GCD. Kung GCD ni class ni AP, mo divide po na siya ni A. Diba? Nasa definition sa GCD class, mo divide sa duha. So, kung mo divide niya yung GCD sa A, niya si P, di man mo divide ni A. Wala, duha raman tong pwede, no? So, dili pwede class ng P, kaya di man mo divide siya ni A. So, we must have, siyempre si AP must be equal to 1. Si 1 na nandiyan mabilin. Nga GCD. Nagets ra? Okay, sir, nagets ra. Okay, by Theorem 1.2, okay, since kana na rin class ang imong GCD, katong 1.2 na po, na mag-exist nga duha ka buok, no? Nga AU plus PV is equal to 1 for some integers U and V. Okay, so, na Theorem 1.2. Okay, review lang. Hence, class, transfer na itong ang 1 dire, minus 1 is equal to P times negative V. Kaya transfer man po na sa pikas ang PV. So, minus PV dito or kanisya. P times negative V. Okay, so that si AU na dayon class is congruent sa 1 mod P. Okay, ma-divide naman siya ni P. Si AU minus 1, ma-divide naman siya ni P. Hala! So, AU class is congruent to 1 mod P. O, diba? AX equals 1. So, meaningan na. So, therefore, class, yung congruence classes na dayon is equal to si AU kay equal ni 1 in ZP by Theorem 2.3. Okay, 2.3, no? Kung congruent ka, ang imong mga equivalence classes kay equal. Okay, dara. Thus, mabungkag man ta ng AU o gingan ni A times U is equal to AU is equal to 1. So that, okay, so dara na rin class, kanang x na to, ilet na nga si U, may equal na din na sa 1. Okay. So that x is equal to U is a solution of AX is equal to 1. Kung ilisa na siya, guys. Okay, so na-solve na nato class ang 2 nga part. Nakita na siya dito. Okay, 2 implies 3. So, gikan diri class na punta, kanina pa tayo suppose, and then atong i-show nga kani, si BC is equal to 0 in ZP. Okay, suppose pwede mo na ato ni, atong i-prove kani siya. B is equal to 0 or C is equal to 0. Kana lang atong i-show. So, we use the second technique. So, sa second technique class, walaon na po nato ang mga brackets. So, suppose AB is 0 in ZP. So, muna ni siya. Itong suppose. Si BC is equal to 0 in ZP. So, gilisang itong AB class. So, kung AB na siya is equal to 0 in ZP, so, ang atong i-show is A is equal to 0 or B is equal to 0. Ano ra, gilisang lang nato siya og letters. Okay. If A is 0, so kung ang A kay 0, suppose A is 0, there is nothing to prove. So, diba kung ma-0 ang isa, what I prove. So now, if A is not equal to 0, not equal to 0, dapat kay not equal to 0 man yung liugsing. Ay, joke. Dili class. Kung A class is 0, okay na. Nya kung si A class not equal to 0, so mura siya kaning B, dili siya equal to 0, dapat atong i-show si C, dapat mo equal si 0 si C. Or, B ang mo equal ni 0 kay ang C, gilisan man nato dihag B. Okay? So, B itong, dapat i-show na to class nga si B is equal to 0. Okay? Either case man ni class na if A is 0 or B is 0. So, muna. So, karon class, kung dili 0 si A class, atong i-show nga 0 ang B. So, then, by 2, okay, dara, nya, dili man kaha 0 class si A. Dara, if A is non-zero, gamitan naman din part 2 kay 2 man implies 3, di ba? So, magamit ani class. Therefore, there exists U in ZP such that AU equals 1. So, AU equals 1. Ay mag-exist class kay na dapat ni siya solution man. Di ba? So, AU itong gigamit, dili na X. So, AU equals 1. Then, 0 is equal to U times 0. Tama kay U times 0 is 0. Si 0 class, giilisa na to og AB. Kay AB is equal to 0 man. So, U times AB.
Nya atong gibulag class gi UA nato times B. So associative property, and then apply commutative property sa multiplication. So mabali ra pud ng UA og AU. Nyang AU plus kay equal man sa asa to equal sa AU 1, so hindi sa nag 1. So B is equal to so kaning AU times B is equal to 1 times B. Okay, 1 naman yung AU dira. AU equals 1 gigamit ana. So 1 times B is equal to B kay 1 times B is B. So na sure na to class nga si B kay equal ni 0. So we are done in the class. So in every case, therefore, we have A is equal to 0 or kung dili mo 0 si A, si B ang 0 or B is 0. Okay, we're done. Sa 2 implies 3. So ang next natong i-prove class kanina lang, 3 implies 1. Last na lang. Okay, gamitan na to class siya og Theorem 1.5. Dala, pare-parehas na siya ni. So, whenever P, kanito i-suppose class, whenever P divides C, okay. So, ang ato na lang i-show class kay, si P dapat mo divide kang B or kang C. Kanina lang duha itong i-show. Para, apply ta ni Theorem 1.5. Okay, na-show naman ni sa if diri nga part. So, therefore, kanina pa, ato na yung ma-conclude. Therefore, P is prime. Tama? So, gamitan natin 1.5. So, 3 implies 1. So, back to the first technique. Okay, first technique class, magamit na po siya class og bracket o gatong modulo. Okay, so back to the first technique. Suppose that B and C are any integers and that P divides BC. So, kanina na ito suppose P divides BC. So, ito na lang dahil, again, class, ako yun na i-show na ito nga P divides B or P divides C. Kanina lang. Then, P is prime na dayan. Okay, then, okay, since P divides BC, meaning ana, BC is congruent to 0 mod P. Tama na kay BC minus 0, ma-divide na dapat ni P. Okay, so dara, P divides BC. Okay, so dara ni, BC is congruent to 0 mod P. So by Theorem 2.3, so Theorem 2.3, ato lang na siyang ibutang og bracket plus isulod siya bracket, dara equal na silang duha. BC 0. Nya, pwede pa na mabungkag ng BC, dara, ibungkag na to, B times C. So, hence, by 3, okay, since 3 class ang atong gi-assume na pod, kanima itong i-show nga 1 is, P is prime. Nya, BC is equal to 0, dara, BC equals 0, implies that B is equal to 0 or C is equal to 0. Tama, no? Yes, sir. Oh. Nya, kung may equal na siya, class, may equal na. Thus, P is congruent to 0 mod P or C is congruent to 0 mod P by Theorem 2.3 again. Diba? Kung may equal yung equivalence classes, class, kasi may tabo, kanina sa gikwaan lang niya ni equivalence classes dire sa theorem. Parehas rahan na siya. Parehas na sila. Sinalibog na nung mag-ayo. So, which means, sa may meaning ani class, o diba, B minus 0, ma-divide ni P, or si B lang ang ma-divide ni P. O dara. Which means, P divides B or P divides C. Hala na, show na to class. P divides B or P divides C. So, by definition of congruence. Okay, so, therefore, P is prime by Theorem 1.5. Show naman natin din nga part. So, if and only if money, naman natin prove ito, kung part 1 na dito sa arithmetic in Z, sa first video na to class, pwede mo lang daw dito. So, and then we are done with Theorem 2.8. Okay, class. The structure of Zn. Hala, so Zn na punta. Ganina kay P prime man tanong. Balik ta class sa prime. So, ikaw ano. Kung P class kay prime sa ZP, kani siya. Na siya solution. And then, BC is equal to 0 in ZP. And then either B is 0 or C is equal to 0. So, diri class, sa Zn na, lahi siya og saman. Lahi siya structure. So, when n is not prime, the equation AX equals 1 need not have a solution in Zn. Hello. So, di ba, ganina kung prime, naagid siya solution na dala. Number 2, kung prime siya in ZP, kay prime man ng P, naa siya solution, has a solution. So, diri class sa Zn need not have a solution in Zn. Okay, so na nakalain na. Next, for instance, equation 2x equals 1 has no solution in Z4. Okay, tama. Wala siya solution kas in Z4. Nga naman. Okay, 2. Unsa man imong i-times dira class nga x sa Z4. Ang Z4 kay element sa kay 0, 1, 2, 3. 0, 1, 2, 3. 2 times 0, 0. This may call 1. 2 times 1, 2.
Division equal 1. 2 times 3, 6. Pila remainder kung 4? 2. Okay. 2 times last na lang. 2 times 3. Dito lang tatama na. 2 times 2 kay 4. Oh, yeah. 0 man ang kuan. 2 times 2. Okay. So, wala gid tay x dito class nga. Makita nga solution diri class. O, di ba? Sa 2x equals 1 has no solution in Z4. As you can easily verify, the next result tells us exactly when the class na ax equals 1 does have a solution in Zn. So, for clarity, we use brackets notation. So, gamit ang brackets notation class. O, di ba? So, kanus ari ay class na siya solution. Okay. Okay, the ARA class. So, A and B integers, this is 0 and 2.9, with n is greater than 1. So, then the equation A times x equals 1 has a solution in Zn if and only if ang GCD class ni A o ni n kay equals 1 in Z. Okay, so mo ni class na siya solution lang jud class sa Zn kung ilahang GCD kay 1. Balik ta itong example, GCD ba ani nila kay 1 ba? 2 man ni class atong A. Then dire 4. 4 atong N. So sa GCD sa 2 ug sa 4, the GCD is 2. Nya dili man siya 1, so munang wala siya solution. Okay, so the class, again, na siya solution if ang ato ang GCD is equal to 1. Okay, so proof. Since this is an if and only if statement, the proof has two parts. Okay, duha ka parts. Kapoy na class. Okay, so if and only if maninaw sa suppose tani class una, show tani GCD, ani kanipod, i-show po tani siya. Okay, so first, we assume that the equation has a solution. So, assume na siya solution. And show that AN equals 1. So, if W is a solution of AX equals 1, then, so A times W equals 1. So, suppose na solution no. So, suppose si W itong suppose. So, there are A times W equals 1, A times W equals 1, gapon, masulod na siya diha. And then, syempre, ang AW equals na ni 1 in modulo Z by Theorem 2.3. Tama, no? Tulo na ni kabadlis, diri class sa, basta na yung modulo. Kani equal na sila diha. So, kung nangyani ka sa may tabo klaso AW minus 1, di ba? A minus W minus 1 is equal to Kn or Nk, no? For some integer K. Definition of congruence na siya. Pag guman class, kaya siya transfer na sa pika. So, AW plus N times minus K is equal to, balhin mo 1 dire, so equals 1. Okay, so natin forma yung ani. Okay, later na class. Ito na siyang dala-dala. Muna na siya diri o copy na siya diyan. So, denote AN equals by D. So, i-denote na ito class nga GCD kay D. Letter D lang. So, ang GCD class, gilet na to siya as D. So, dapat i-show na to nga si D, dapat equal siya ni 1. Okay, mamanta i-show no, nga GCD equals 1. Okay. So, ang GCD, suppose na to nga D siya. So, since D is a common divisor of A and N, so, siyempre, mo-divide siya ni D, mo-divide siya ni A, mo-divide siya ni N. So, class, there are integers, may mag-exist nga integers R and S such that DR equals A and DS equals N. Tama, no? Di ba? Kaya common divisor man ka. So, we have, natay A dira og N class, replace na nato og D class, so si A kay DR, replace, and then N, ilisan tag DS, and then factor out D, so D times RW minus SK is equal to 1. Hala. So, si D class karon mo divide kang 1. So, D divides 1. Sa man nga D nga 1 plus, nga positive man ng GCD, kung sa may mo divide sa 1, may lain. Since D is positive by definition, we must have D is equal to 1. May lain. Si 1 lagi na mo divide ni 1. Okay, that is, syempre, ang GCDAN is equal to 1. Ganasyon naman ito nga si D kay 1. Okay, we are done with the part 1. Okay, sa part, ang converse na ta class. So, suppose na bunta ning GCD kanitong i-show na siya solution. Okay. Now, we assume that AN equals 1. Kaya na po natin i-assume. AN equals 1. And show that AX equals 1 has a solution in Zn. So, actually, okay, dala din kasi yung reason. We're already done this in the proof of 1 implies 2 of Theorem 2.8. The primeness of P is used only to show that AP equals 1. No, ganina sa 1 implies 2. O niya sa Theorem 2.8 na siya, niya ang AN na tuklas kay 1 naman daan. So from there on, the proof is valid in any Zn na when the GCD in AN is equal to 1 and shows that AX equals 1 has a solution in Zn. So,
Show na nato ni ganina class sa 1 implies 2 sa Theorem 2.8. Okay, so na explanation na siya. Next class, now the units and the zero divisors. So some special terminology is often used when dealing with certain equations. So sa ZN class, tagal mo ka ng overview daan. Si zero diha, wala na siya appeal sa units o sa zero divisors. So, zero, example, Z5. No? So, 1, 2, 3, 4, may appeal si zero. Katong mga less than sa kuan class sa Z5, sa less than ni 5, so katong mga elements sa 0, 1, 2, 3, 4, kato sila mga equivalence classes. Kato sila class is either unit or zero divisors. Isa lang gid na si at least ka wala na madaan ha. Ano may idea. So either unit ka or zero divisor ka. Okay, so now the definition ng class sa unit. An element A in Zn is called a unit if the equation Ax is equal to 1 has a solution. Wala nakataan ni ganina no? Kitsa kitong na ay Ax equals 1 nga solution ngayon na. Ang katong Z5. No, datong gi-show nga naay to sila mga solution sa 1. Sila tanan man to. Hala, kung sila tanan na, meaning unit dito tanan. Hala, unit to sila tanan class sa Z5. Na-show natin na ganina sa example katong nag-table-table ta. So, kung naka-remember mo. So, in other words, A is a unit if there is an element B in Zn such that A times B is equal to 1. Unit daw si A class. Kung na element pod nga B sa Zn, such that A times B equals 1. Okay, naman ito element ganun, no? G-times na to, equal siya 1. So, in this case, we say that B is the inverse of A. So, if AB equals 1, si B ang inverse ni A, note that AB equals 1 also says that B is a unit. Hala, kung AB equals 1 class, kung unit ang A, unit po dapat si B. Unit po si B. And then si B class, inverse po siya ni A. So, ga-inverse lang doon class. Si A inverse ni B, si B inverse ni A. Si A kay unit, si B pag kay unit. Okay, di AB equals 1. Di ba na ha? Ano ang unit? So, both 2 and 8 are units in Z15. Units anong 2 og 8 class kay? 2 times 8 is equal to 1. Tama, 2 times 8 is 16, di ba? Yung 16, so may remainder niya. Kung divide mo 15 kay Z15 man eh. So, remainder is 1. So, 1 siya. Therefore, this is 8 is the inverse of 2. So, si 8 ang inverse ni 2. Si 2 po is the inverse of 8. Okay, similarly, 3 is a unit in Z4 because 3 times 3, kay this is 9. So, Z4, ang remainder na lang, kung divide mo ng 4 kay 1. So, 1. So, 3 is its own inverse. So, si 3, iyang inverse, kaya yan ang self si 3. Okay, 3 times 3 is 1 man. Okay, example number 3. Part 2 of Theorem 2.8 says, when P is prime, every non-zero element of ZP is a unit. Hala to ara. Theorem 2.8 na part 2. Sa itong part 2 ato class. Okay, di ba kanito has a solution? Oh, di ba? P is prime and then sa ito, ang part 2, P is prime and then si A kay non-zero, non-zero maning A direct class. Okay? And then naman to solution class, di ba? So, meaning class, so, every non-zero element of ZT is a unit. So, kung natay Z5 class, example Z5, katong mga non-zero elements, so 1, 2, 3, 4, kay puros na sila units, tanan. Tama, kay naaman sila pares nga, kung sa imong i-multiply, ganina, nag-table po tayo na ganina, nga na sila solution nga, mo 1 iyahang answer. Okay, so, tama ni siya class, example number 3. Again, unit tanan class, so meaning kung unit tanan, wala sila zero divisors. Tama, si Z5 wala, Z2, Z3, kay mga prime na sila, Z7, wala sila zero divisors, puro sila unit tanan. Okay, muna dire sa example number 3. Okay. So, Theorem 2.10. Okay. Here is a restatement of Theorem 2.9 in terminology of units. Okay, so ilisan lang ta class og units. Itong balikan ta sa ang Theorem 2.9. Dara. Ang equation niya, kani siya AX as solution in Zn if ang GCD kay 1. Okay. Ang meaning sa unit, kung naani solution.
So, kung unit ka, an equals 1. Ano na yung class restatement na class ang theorem 2.10. So, no need to prove theorem 2.10. An may integers and n is greater than 1, then a is a unit in Zn if and only if the GCD of an is equal to 1 in Z. Okay. Okay, definition for the zero divisor. A non-zero element A of Zn is called a zero divisor if the equation Ax is equal to 0 has a non-zero solution, that is, if there is a non-zero element C in Zn such that AC is equal to 0. So, dara class, zero divisor ka if dili mo 0, pero ang inyong product kay mo equal sa 0. So, parehas ganina sa Z6, di ba? 3 times 4 is 12. Yung 12, kay 0 man na siya in Z6. So, therefore, class, katong 3 o 4 are 0 divisors sa Z6. Okay. Another example. Both 3 and 5 are 0 divisors in Z15. Diba? 3 o 5, kay 0 divisors sa Z15. Nga naman, 3 times 5 is equal to 0. Ano naman, 3 times 5 is 15. So, remainder niya sa Z15, 0 po. So, similarly, 2 is a 0 divisor in Z4 because 2 times 2, ang 2 times sa iyang self, 2 times 2 is 0 man. Kaya diba, 0 man ang remainder, ano? Okay, 4 man na. Oh, 4. Okay. So, example number 5. So ano kayo ang zero divisors class, no? Basta non-zero ka, then inyong product, yung equal din is 0 lang. Non-zero divisor. Basta dapat dili mo zeros duha. Example number 5, part 3 of Theorem 2.8 says that when P is prime, there are no zero divisors in ZP. Again, part 3. When P is prime, there are no zero divisors in ZP. So, dala, sa part 3, man good class, kung mag-AB ka is equal to 0, di ba anong lagyan na? If AB is equal to 0, then either BC man to, BC is equal to 0 in ZP. Kung mo 0 ka na siya, either sa B or sa C kay 0. O niya, diri sa zero divisor class, dapat non-zero ang C, non-zero pod si A. So, dara AC equals 0. Non-zero, non-zero. Diri sa prime kay, ma-zero man dapat tong isa. Nasa part 3, di ba? So, itong part 3, when B, C is equal to 0 in ZP, then B is 0 or C is 0. So, wala sila'y zero divisors. Punta yung ganyan na class, wala zero divisors class ang mga ZP. Okay. So, tanawan na class ha, timan ina. So, to, tanang element sa ZP ka unit, then wala sila'y zero divisors. Sa ZN, na yung mga units, o na yung mga zero divisors. Okay. Ano lang kalainan? Okay, to find the units and zero divisors, just look at their multiplication table. Okay, multiplication table. Okay, balik na akong definition sa zero divisor. Okay, so kaning class yung multiplication table, this is a Z6 and this is a Z5. Kita man na mag-4. Kita man na mag-5 sa Z6 niya. Kita na ba class? Kanang mga nag-answer class og 1 sa product mo na ilang mga unit. 1 times 1, 5 times 5. Okay, so natay duha ka buok class. So, na sila ang mga units sa Z6. Nakatapong mo answer og 0 class, wala ning lapil ning mga na 0 dira kay 0 non-zero man ta class no, so dili pidi apil dire kay puro na sa 0, puro man na 0. So diri ra na nga 0 class ay dira upat ka buok. Pak o dira ni upat ka buok. So this is 3 straight pud siya ni 2. So 2 og si 3 kay 0 divisors. Si 3 og 2 o sila lagip na 4 og 3. Okay. So, 4, dayan, straight po siya ni 3. Okay. So, tulo ka buok class iyang 0 divisors. Diri class sa Z5, okay, kung nakita na ko sa Z5 kasi iyang product kasi J0 diri class. Diba? Walay 0, no? So, kung walay 0 diri, sige ito yung meaning class. Kung walay 0, wala sa 0 divisors. So, kaning nga answer diri, puro sila na yung 1, 1, 1, 1 class. Si 1 ay linya dire, si 2 na dire, si 3 na apoy 1, si 4 na apoy 1. Meaning, sila tanan class are
units. Okay, so in Z6, 1 and 5 are units, while 2, 3, 4 are the zero divisors. So in Z5, in Z5, 1, 2, 3, 4 are units, so units sila tanan, while there are no zero divisors. Walay zero divisors dira class sa Z5. So sa Z7 po wala, sa tanang primes walay zero divisors. Puro sa sila units tanan. Katong mga less than katong mga greater than ni zero ng mga positive, nga less than niya. Tama? From 1 to n minus 1 class nga classes sa Zn. Okay? So, mag-prove na ta class. So, number 9. If A is a unit in Zn, prove that A is not a zero divisor. So, kuning i-prove class. Kung unit ka, dili ka zero divisor. Muna siya sa number 9A. So, i-prove that the class by contradiction. So, suppose that A is a unit in Zn. So, i-suppose po nato class nga si A kay zero divisor. Mangita dahil ta class og contradiction. Kaya kung makita ta contradiction class, therefore, si A diha class, dili na siya zero divisor. Okay, ano na siya niya. So, then, kung unit si A class, AB is equal to 1. Tama? And, kung zero divisor pagin si A, AC equals 0. For some B and C in Zn such that non-zero si B o si C. Non-zero na sila. Kaya diba, sa unit class, non-zero ka, then inyong product kay 1. Okay. And then, sa zero divisor, non-zero mong duha, si A o si C non-zero, pero inyong product kay 0. Okay, now, kani class, si 0 class is equal to B times 0. Tama ni, B times 0. Kanya si B kay equal sa, is equal to B times AC. Kay, ang 0 na to kay equal man ni AC. So, si 0 dahil replace na to AC. Kanya si, kani class, ato ni siyang apply ag associative o commutative. So, maporma siya AB times C. Tama, no? Balihon man nato si A o si B kasi commutative na din ang parenthesis kaya ito pong by load, so that is associative. So apply associative at commutative kaniya mga result. Yung si AB kasi equal man na ni 1, so 1 is si AB, o 1 times C is equal to C. So na-show na to class nga si 0 diri kay equal ra ni C. Unya, our C class should not be equal to 0. So may meaning, thus this is a contradiction. So therefore, A is not a zero divisor. Okay, done with number 9A. Next, number 5. If A is a unit and B is a zero divisor in Z, N. N, So, unit si A, si B kay zero divisor. We show that AB is a zero divisor. Okay, so ang pag-show, zero divisor class si AB. So, dapat class na makaporma ta class og tulo kabok ato i-multiply. Now, si AB, times na something, dapat equal siya sa 0, pero si AB dapat non-zero po itong i-multiply. Nga naman ang meaning sa zero divisors. Duwa itong i-multiply nga non-zero, then result nila is 0. So, na natin i-show. So, proof. Suppose that A is a unit in Zn and B is a zero divisor in Zn. So, dara. So, ito nang gi-suppose na sa if part. Kaya ito i-show. So, kung unit class si Zn class, ay dili dahi. So, ang gigamit lang ani class kaya ang B is a zero divisor sa. So, isa sa itong gigamit. Then, BC is equal to 0 for some C in Zn such that C is not equal to 0. Diba? So, sa C, dapat not equal to 0. Apil pa na si B class, non-zero pa na si B kaya zero divisor biya siya. Tagi-apil, butang. So, since A is not equal to 0, okay, unit man si A, so not equal to 0 si A. So, i-multiply na to class of both sides by A. So, A times B times C is equal to A times 0. Is equal to 0. Okay, A times 0 is 0. So, dara class, apply associative class. So, AB times C is equal to 0. Hala na, kita na class. So, nga natay AB, gi-multiply na to something, then equal siya 0. Yung si C na ba kay not equal to 0 na daan si C. So, ato na lang i-show class, kani si AB dapat not equal to 0. Kana na like kulang kay, di ba dapat not equal to 0 mong duha, dayon, 1. Kanang yung product kay 0, zero divisor ka. Okay. So, ang sure lang nato class, not 0 si A, not 0 po si B. Tama? Non-zero po si B.
So therefore class, ani dayon ta. Since A is a unit, unit man na tong A no, dara sa assumption. Then A is not a zero divisor. Tama, by 9A kani. Kung gigamit ka si 9A. So si A class is not a zero divisor. So kung dili zero divisor class si AB class is not equal to 0 gyud. Di ba? Si AB kani siya si AB dili gid siya equal sa 0 kay not a zero divisor man ang A kay unit man si A. Di ba? Gamitan to part 9 part A. Again, I repeat, since A is a unit, so si A class, dili siya zero divisor. Diba? Okay, gamitan natin ng 9A by 9A. That is, okay, diba? Kung dili ka zero divisor class, meaning AB is not equal to 0. Okay, kung zero divisor ka, equal ka og 0, no? Times ni mo siya something. Okay, so this is not equal to 0. Okay, so not equal to 0 si AB. Si C kay not equal to 0. Kay ilang product kay 0 naman ni. Darao na dili sa taas. Thus, class, AB now is a zero divisor. Okay na. Ay, sayo na kayo. Charot. Okay, next class, number 17. Prove that the product of two units in Zn is also a unit. So, mag-suppose na class, duha ka units, A o si B, for example. So, dapat i-show na to nga si AB, ang lahang product is a unit also. So, proof. Suppose that A and B are units in Zn. So, kung units ka in Zn, AC is equal to 1. Okay, dara. Nagbutang na tagpuan class. Nagbutang taog. Brackets diri. Ganina kay wala, no? Diri, wala ta nagbutang. Sige lang. Parehas na kay ingon man to siya. Ingon to gina sa book, no? Pwede ra magbutang, pwede ra pag di. Okay, so, pwede ra anak class. Pwede ra walay brackets. Basta kabalo mo daan nga. Kana sila equivalence classes. Okay. So, suppose that A and B are units in Zn. Nawa na ang cursor. Okay, dara. So, si AC equals 1 o si BD equals 1 for some C and D in Zn such that C and D are not equal to 0. Okay, so na mag-exist nga ng 0 class such that ang ilang product kay 1. Okay, units man sila in Zn. So now class, AB times CD is equal to ABCD, ACBD, dayon nagkahuman, baylo-baylo na class no, this is commutative, dayon applyan na pud class og kanang gibungkag na pud ning AC times BD nya. Si AC na to kay 1, nandala, so ilisan na siya 1, nya si BD kay 1 pod, so 1 times 1 is 1. So class, ang AB class times CD is equal to 1. Kaya nga ito mag-show class kay ang AB man nga product kay A ug B are units. So atong i-show ani nga si AB kay unit pod. So dapat si AB times something is equal to 1. Yan na naman tayo nakita diri oh. Nga si AB times CD is equal to 1. So sa nalay kulang ani class atong i-show. Nya dapat biya class non-zero ng duha. No? Non-zero ang duha. Tama? Sa kuan, kung may units ka, non-zero mong duha, then inyong product, dapat 1. Okay na ning product nila 1. So, show na lang nato nga non-zeros ning duha. So, now, since ABCD are units class, so, units maka ning ABCD. No, units sila no, kay kung ang A ug B kay units, it means that ilahang pares kay units pod. O, units pod ang C ug D. Okay, so ABC and D are not zero divisors by 9A. So, gamitan mo itong 9A class na kung units mo, dili mo zero divisors. Kaya lahi man na silang duha class. Dili pwede nga unit ka, zero divisor pa dyan ka. Yung ganyan na, no? Hindi na sa pwede. So, zero divisor na ka, zero divisor na ka, dili ka pwede ma-unit. Ano man? Siyempre, kung times ni kaglain, 0 na 2. Dili siya mo, 1. Okay, that is okay, class, kung dili ka feel sa zero divisors, that is AB is not equal to 0 o si CD class is not equal to 0. Kay not zero divisors man silang upat. Okay, so non-zero si AB, non-zero po si CD. Hala na, show na nato class nga. So man, ilahang product ay 1 man. So thus, AB is a unit. So na-show na nato class nga. The product of two units in Zn is also a unit. So, dapat na end of proof na diri class, no? So, last na class. Okay na siya. Okay. Well, we're done. Okay, class. Thank you for listening.
Goodbye class and see you never. Never na kay kabalo naman. So for more videos, please subscribe. Okay, so practice